Oo, ako ay katulong. At may ipagtatapat ako. Pero hindi lang ako basta katulong. Ako yung katulong na minahal. Oo, mahal ako ni Sir. Hindi lang niya sinasabi. Pero, nararamdaman ko. Kasi sa tuwing ang naghuhugas ako ng pinggan at dumadaan siya, lagi niyang sinasabi, pakibilisan, si Sir Billionaire. Ako naman, dishwasher. Pero syempre sa pag-ibig, di ba lahat pantay-pantay? Pero sa isip ko lang yun. Alam mo, nagsimula ang lahat nang minsang inutusan ako ni Sir. Sabi niya, Inday, pakiplansya nga ng pulo ko. Alam mo, Ti, hindi ko lang plinansya ang pulo niya. Plinansya ko with feelings. Na para bang ako ang mag-aalaga sa kanya habang buhay. Magiging apelyido ko na yung apelyido niya. Pero syempre, hindi pa ako ready sa apelyido niya. Pero ready na ako sa mansyon. Si Ma'am, yung amo ko, mabait naman, pero hadlang. Kasi alam kong may pinsin sa amin ni Sir. Sa tuwing magtatamang aming mga mata ni Sir, bigla siyang nagagalit. Ano ba yan? Hindi ba tapos ang labada? Minsan mga pinagalitan niya ako, anong ginagawa mo? Ganun siya magalit. Siguro siyempre may pinagdadaanan siya. At siguro ako yung dahilan. Alam niyo, sa tuwing nagwawalis ako, iniisip ko na lumalapit si Sir sa akin ng dahan-dahan at sinasabi niya sa akin na huwag ka nang maglinis. Ako na yung mag-aalaga sa'yo. Pero ang sinabi niya, linisin mo yung sahig! May mga pagkakataon pa nga na inabutan ako ni Sir ng pera. Sabi ko, ala, mahal na niya na ako. Pero nang lumapit siya, pambili pala yun ng grocery. Pero alam ko niya ako. Hanggang isang araw biglang hindi na lang umuwi si Sir, hindi na rin siya nagparamdam. So yung mga panahon na yun talaga namang alala ako. Ako makatog, hindi ako makakain. Kasi nag-isip ako at alala ako kay Sir. Iniwan niya si Ma'am para sa akin. Ganun yun. Or syempre hindi pa ako ready maging stepmother. Hanggang namalayang ko na lumipat pa pala sila ng bahay. Kasama si Ma'am, yung mga anak niya, hindi ako kasama doon. Bakit hindi ako kasama? Bakit ako iniwan? Bakit mo ako iniwan, Sir? Pwede naman ako maging yaya ng mga anak natin. Bakit mo ako iniwan? Minahal kita. Ginawa ko ang lahat, pinagplansya kita, pinagwalis kita. Ibinigay ko ang lahat-lahat para sa akin. Katulong pa pala ako. At si Sir, hindi billionaire. Sa panahon na iniwang ka ng taong akala mo ay siya na ang makakasama mo sa habang buhay. At pagkatapos ay dumagdag pa ang iyong ina na ang tingin sa'yo ay parang makinang disusi na susunod sa lahat ng gustuhin niya. Hindi ka ba nakakaramdam ng inis o galit? Pero paano kung sa kabila nito, may makilala ka na taong nakahandang pumuno sa kakulangan ng mga taong nagbigay sa iyo ng sakit? Maaari bang mabuong muli ang pusong minsang nadurog? Dear Aswang Confessions and Miss Ligaya, isang mapagpalang araw po sa inyo. Habang nasa sasakyan ako papunta sa opisina, nakikinig ako sa mga kwentong katatakutan dito sa inyong channel. Isa po ako sa inyong mga avid listeners. Ako po si Dante, isang negosyante at naisip kong ipadala rin ang aking personal na karanasan upang maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Ang iko-confess ko po, Miss Ligaya, na sa kabila ng kalungkutan at pangungulila, na-inlove ako sa isang babae na iba ang katauhan. Ang babaeng ito ay isang aswang. Oo, tama po kayo nang narinig. Isa siyang aswang. Akala ko noon ay katang-isip lamang ang mga tulad nila at hindi totoo, ngunit napagtanto ko na may mga aswang pala talaga. At iyon ang ikukwento ko sa inyo. Sana'y pakinggan ninyo ito hanggang dulo para malaman nyo kung kaya bang magmahala ng isang normal na tao at ang isang aswang. Pero bago ko ito simulan, sa lahat ng ating tagapakinig na mahilig sa mga kwentong aswang, huwag niyong kalimutang mag-comment, like, share, and subscribe sa ating channel na Aswang Confessions. Huwag din po natin kalimutang bisitahin at pakinggan ang mga kwento ng ating kapatid na channel, ang Aswang Diaries. Isang araw,
habang nasa opisina ako. What? Anong kalokohan to, Sofia? Nakahanda ng lahat para sa kasal natin. Tapos sasabihin mong ayaw mo na magpakasal? O baka joke time lang to? Ano, tama ba? Joke time lang to, di ba, honey? I'm sorry, Dante. Pero na-realize ko na hindi pala ikaw yung lalaking gusto ko makasama for the rest of my life. Sana maintindihan mo ko. Eh ano yung 5 taon nating relasyon? Wala lang yun? Naglolokohan lang ba tayo? Sofia naman, mahal kita. Sa 5 taon nating relasyon, minahal mo rin ako, di ba? O napilitan ka lang dahil gusto ka ni mama para sa akin? Dante, alam mo na minahal kita at hindi lang dahil sa gusto ko ni tita para sa'yo. Pero naisip ko na hindi pa ako handa magpakasal. Hindi pa ikaw yung taong nakikita ko sa future ko. Natatakot ako na magpakasal lang hindi ako sigurado. Kasi ayoko magsisi tayo pareho sa huli. Pero Sofia, para sa akin ikaw na yung babae na gusto kong pakasalan. Ikaw yung nakikita ko sa future ko. Ikaw yung pinapangarap kong makasama habang buhay. Hindi pa ba sapat yun? Hindi pa ba sapat yung pagmamahal ko para manatili ka? Sorry, pero hindi talaga ako handa. Kaya mabuti pa tapusin na natin to. Ayoko umabot tayo sa puntong pareho na tayong masasaktan na mas malala. Mas mabuti na yung ngayon pa lang. Kahit mahirap. Kaysa ipilit natin na tuluyan lang tayong masira. Goodbye, Dante. Sandali! Sofia! Huwag kang umalis! Sofia! Sa panahon na iniwang ka ng taong akala mo ay siya na ang makakasama mo sa habang buhay. At pagkatapos ay dumagdag pa ang iyong ina na ang tingin sa'yo ay parang makinang disusi na susunod sa lahat ng gustuhin niya. Hindi ka ba nakakaramdam ng inis o galit? Pero paano kung sa kabila nito, may makilala ka na taong nakahandang pumuno sa kakulangan ng mga taong nagbigay sa'yo ng sakit? Maaari bang makabuo muli ang pusong minsang nadurog? Maaari bang mabuong muli ang pusong minsang nadurog? Dear Aswang Confessions and Miss Ligaya, isang mapagpalang araw po sa inyo. Habang nasa sasakyan ako papunta sa opisina, nakikinig ako sa mga kwentong katatakutan dito sa inyong channel. Isa po ako sa inyong mga avid listeners. Ako po si Dante, isang negosyante at naisip kong ipadala rin ang aking personal na karanasan upang maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Ang iko-confess ko po, Miss Ligaya, na sa kabila ng kalungkutan at pangungulila, na-inlove ako sa isang babae na iba ang katauhan. Ang babaeng ito ay isang aswang. Oo, tama po kayo nang narinig. Isa siyang aswang. Akala ko noon ay katang-isip lamang ang mga tulad nila at hindi totoo, ngunit napagtanto ko na may mga aswang pala talaga. At iyon ang ikukwento ko sa inyo. Sana'y pakinggan ninyo ito hanggang dulo para malaman nyo kung kaya bang magmahalan ng isang normal na tao at ang isang aswang. Pero bago ko ito simulan, sa lahat ng ating tagapakinig na mahilig sa mga kwentong aswang, huwag niyong kalimutang mag-comment, like, share, and subscribe sa ating channel na Aswang Confessions. Huwag din po natin kalimutang bisitahin at pakinggan ang mga kwento ng ating kapatid na channel, ang Aswang Diaries. Isang araw, habang nasa opisina ako, Dante, nakikinig ka ba? Nasaan ang utak mo? Ilang araw ka ng ganyan? Kahapon hindi ka umattend sa board meeting, samantalang kailangan ka ron. Napapabayaan mo na ang responsibilidad mo bilang CEO ng kumpanya. I'm sorry, Mama, but I'm getting tired. I think I need a break. Tired? Hindi ka pwedeng mapagod, Dante. Sa'yo nakasalalay ang kumpanya. Sa'yo nakasalalay ang tiwala ng mga investors. Yan ang responsibilidad mo bilang leader ng kumpanyang ito. Tao lang ako, Mama. At hindi ako robot. Napapagod din ako at kailangan ko ng pahinga. Alam ko, kaya niyong pamunuan ng kumpanya habang wala ako. 1 linggo lang ang hinihiling ko, Mama. At babalik din ako. Sige na, bye, Mama. Bumalik ka rito! Dante! Dante!
Tinalikuran ko si Mama at tuloy-tuloy na lumabas ng opisina. Ang totoo, pagod na ako. Gusto ni Mama na para ba akong robot na sunod-sunuran lamang sa kanya sa lahat ng kanyang gusto para sa kumpanya. Nauubos din ako. Kailangan ko ring huminga. Gusto kong pumunta sa lugar kung saan pansamantala akong makakalimot. Ang tanging lugar na naiisip ko ay ang lumang mansyon ni Lolo sa Bicol. Mula nang pumanaw si Lolo, bihira na namin puntahan yon. Umuwi ako ng bahay para kumuha ng ilang mga gamit. Paglabas ko nakita ako ng personal driver at bodyguard kong si Victor. Baka sa mukha niya ang gulat nang mapansing ako mismo ang nagbubuhat ng maletang dala ko. Nako sir, ako na pong magdadala niyan. Saan po ba tayo pupunta? Mukhang ilang araw po kayong hindi uuwi ah. Dalhin mo ako sa mansyon ni Lolo sa Bicol, Victor. Sa Bicol po. Hindi po ba abandonado na yung mansyon doon? At saka napakatahimik at parang walang tao sa liblib na baryo na yon. Nakakatakot dun sir. Yun ang kailangan ko, Victor. Isang lugar na tahimik. Yung malayo sa ingay ng syudad. Isang lugar na makakapagpahinga ang utak ko mula sa stress sa opisina. Doon muna ako mananatili ng ilang araw. Sigurado po ba kayo, sir? Marami naman pong ibang lugar na pwede ninyong puntahan eh. Tulad ng bahay bakasyonan ng inyong pamilya sa Batanes o dun sa resort ninyo sa Zambales. Sigurado na ako, Victor. Ayoko sa ibang lugar. Ang gusto ko ay sa mansyon ni Lolo sa Bicol. Sige po, masusunod po, sir. Habang binabagtas namin ang daan papunta sa Bicol, pakiramdam ko'y bumabalik ako sa nakaraan. Matagal ko nang hindi napupuntahan ang baryo na yon, halos 6 na taon na rin. Inabutan na kami ng gabi sa daan ngunit ilang minuto na lamang at malapit na kami sa mansyon. Sir, parang hindi magandang pakiramdam ko sa lugar na ito eh. At tingnan mo, 6:00 pa lang ng gabi, pero sarado ng lahat ng bintana ng mga bahay na nadadaanan natin. Para may pinagtataguan ng mga tao rito. Baka maaga lang matulog ang mga tao rito, Victor. Ikaw naman. Huwag kang praning. Ganito talaga sa probinsya. Ewan ko sir, pero kinakabahan kasi ako. Parang may mali rito na hindi ko maintindihan kung ano. Yan ang nakukuha mo sa kakapanood ng mga horror movie. Nagiging nervyoso ka na. Wala kang dapat ikabahala o ikatakot dito. Ganito talaga rito. Sana nga sir. Pero hindi talaga nagkakamali ang kutob ko. Parang may kung ano sa lugar na ito na mapanganib. Naduduwag ka na ba, Victor? Bodyguard pa naman kita tapos ganyan ka magsalita. Mas natatakot ka pa kaysa sa akin. Huwag ka mag-alala. Walang mangyayari rito. Ligtas dito. Relax ka lang. Di nagtagal huminto ang sasakyan sa tapat ng isang malaking bahay na gawa sa bato at kahoy. Sa may pinto naghihintay si Mang Kanor, ang katiwala ng mansyon. May hawak siyang flashlight na bahagyang tumatanglaw sa dilim ng gabi. Magandang gabi po, Sir Dante. Mabuti at nakarating kayo ng ligtas dito sa baryo. Salamat po, Mang Kanor. Pasensya na sa biglaang pagdating ko rito. Kumusta na po kayo? Etong mansyon, kumusta? Ay, ayos na ayos po ako, Sir. Malakas pa po ako kaysa sa kalabaw. Itong mansyon ay palagi pong malinis yan. Kahit luma na. Parang tulad pa rin ng dati. Oh, Victor. Kasama ka rin pala ni Sir dito. Nako! Ay mawawala po ba ako? Kung nasaan po si Bossing, nandun din ako. Alam nyo naman, hindi kami mapaghihiwalay. Kulang na nga lang, magkapalit na kami ng mukha ni Victor dahil palagi kami magkasama niyan. Mang Kanor, may makakain po ba dyan? Nagugutom na po kami ni Sir Dante. Diyan ka magaling sa pagkain. Inutusan ko na ang kasambahay na maghanda ng hapunan para sa inyo. Siya mag-aasikaso sa lahat ng kailangan nyo habang narito kayo sa mansyon. Teka, ang akala ko ba mag-isa lang kayo rito? Ay dati po, sir. Pero ang sabi ng inyong mama, magdagdag na raw ng tao rito. Kaya inirekomenda ko ang kakilala ko na siyang magiging bagong kasambahay dito sa mansyon. Huwag po kayong mag-alala, masipag siya at marunong sa lahat ng gawaing bahay.
Hoy siya, tara na po sa loob para makapaghapunan na kayo. Pagpasok namin sa loob ng mansyon, napansin ko kaagad na malinis ngayon. Wala akong nakitang kahit anumang alikabok. Mahaba ang kanyang kulay itim na buhok at ang balat niya ay kasing puti ng singkamas. Pero may kakaiba sa kanya. Hindi siya tumitingin sa amin. Palaging nakayuko ang kanyang ulo na tila may tinatagong malalim na lihim. Huli ko nang mapagtanto na may suot siyang face mask at mata lang ang nakikita sa kanya. Singkit ang kanyang mga mata na parang may lahing inchik. Ay, Sir Dante, siya po pala si Elena, ang kasambahay dito sa mansyon. Elena, siya ang isa sa ating mga amo, si Sir Dante. At ito namang kasama niya ang driver at bodyguard niyang si Victor. Ikinagagala ka naming makilala, Elena. Ikaw pala yung sinasabi ni Mang Kanor na bagong kasambahay. Ako si Dante. Nice to meet you. Ako po si Elena. Ikinagagala ko rin po kayo makilala. Ako po ang taga-silbi niyo tuwing gabi. Ay, nakalimutan ko nga palang sabihin sa inyo na sa tuwing gabi lang ang trabaho rito ni Elena. Hindi siya pwede sa umaga, kaya tuwing gabi lang siya narito sa mansyon. Alam naman ito ni Ma'am Chodora at ayos lang sa kanya. Bakit naman tuwing gabi lang? May ibang trabaho ka ba kapag umaga, Elena? Oo nga. Bakit hindi ka pwede sa umaga? At saka, bakit may suot kang face mask? May sakit ka ba? Pasensya na po. May allergic asthma po kasi ako eh. Kapag nakaamoy po ako ng alikabok o mabahong amoy, madali po akong sipunin o ubuhin. Kaya palagi po ako nagsusuot ng face mask. At kaya tuwing gabi lang po ako lumalabas ay dahil hindi po ako hiyang sa sikat ng araw. Namumula, nangangati, at nagsusugat-sugat po ang balat ko. Hindi naman po pwedeng isara lahat ang bintana sa loob ng mansyon. Ganun ba? Okay, sige. Basta nagagawa mo naman ng maayos ang trabaho rito. Walang problema sa akin. Salamat po, sir. At tara na po sa komedor. Nakahanda na po ang hapunan. Alas 10 na ng gabi ngunit hindi pa rin ako makatulog. Habang nakatitig ako sa kisame, nakarinig ako ng ingay mula sa labas ng bintana. Parang may kumakaluskos sa labas. Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. Nagulat ako na makita ko si Elena sa ilalim ng malaking puno. Nakatayo lang siya roon, nakatingala sa bilog na buwan. Teka, si Elena yun ah. Anong ginagawa niya roon sa ganitong oras? Maya-maya nakita ko siyang mabilis na tumakbo patungo sa gubat na nasa likod ng mansyon. Hanggang sa bigla na lang siyang nawala sa aking paningin. Kasabay na kanyang pagkawala, nakarinig din ako ng alulong ng aso na hindi ko alam kung saan nagmula. Bigla akong kinalabutan. Saan kaya nanggagaling ang alulong ng aso na yun? Samantalang malayo ang mga bahay sa paligid. Tsaka, anong gagawin ng babaeng yun sa gubat? Parang tama si Victor. Mukhang may kakaiba nga sa lugar na ito. At sa babaeng yun. Hindi ako nakatulog ng gabing iyon. Sa tuwing ipipikit ko ang aking mga mata, si Elena ang nakikita ko. Ano ang meron sa babaeng iyon? Tila nahihiwagaan ako sa kanya. Unang pagkita pa lang namin pero bakit hindi na siya maalis sa isip ko. Bandang alas 2 ng madaling araw, nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan. Kaya lumabas ako ng kwarto at nagpunta sa kusina, kung saan naroon ang banyo. Laking gulat ko nang maabutan ko roon si Elena na may bitbit na basket. Pagkakataon ko na yon para tanungin siya sa nakita ko. Elena? Hindi ka pa nagpapahinga? Kayo po pala, sir. Mamayang umaga pa po ang pahinga ko. Kayo po, bakit hindi pa rin kayo natutulog? Hindi kasi ako makatulog eh. Baka namamahay lang ako. At saka gagamit ako ng banyo sana. Kaya bumaba ako rito. Nga pala, may itatanong sana ako sa'yo. Ano po yun, sir? Nakita kita na tumakbo papunta sa gubat kanina. Anong ginawa mo ron? Pasensya na. Baka sabihin mo nanghingialam ako. Concern lang ako sa'yo.
Madilim na sa gubat at may mga mababangis na hayop doon. Baka kung ano mangyari sa'yo. Ayun po ba? Kumuha lang po ako ng mga halamang gamot sa gubat. Mas mabisa po kasi mga ito kapag pinipitas habang may hamog pa. Eto nga po, marami ako nakuha oh. Nilagay ko sa basket. Huwag niyo po akong alalahanin, sir. Kabisado kong gubat, hindi po ako mapapahamak doon. Ah, ganun ba? Mabuti kung ganun. May narinig din pala ako kanina sa labas. May asong umaalulong. Pero hindi ko alam kung saan ang gagaling. Wala naman kayong alagang aso rito, di ba? Tsaka malayo ang ibang mga bahay dito sa mansyon kaya naisip ko kung saan ang galing ang asong yun. Baka po asong gubat lang po yung narinig niyong umalunong. May mga naliligaw po kasi rito asong gubat. Ah, I see. May iuutos pa po ba kayo, sir? Kasi alas 4 na po ng madaling araw, magpapahinga na po ako. Alas 6 na po ng gabi ang balik ko mamaya. Kaya kung may iutos po kayo sa umaga, si Mang Kanor na pong bahala sa inyo. Ah, okay. Wala na akong iuutos. Sige, baka may gagawin ka pa. Sige po, sir. Pagbalik ko sa kwarto, nakatulog naman ako ng kaunting oras. Nagising ako ng alas 7 ng umaga. Pagbaba ko sa komedor, naabutan ko roon si Mang Kanor na nagtitimpla ng kape at si Victor na halatang balisa. Good morning, Mang Kanor. Victor. Oh, Victor, bakit parang ang lalim ng iniisip mo riyan? Huwag mong sabihin hindi ka rin nakatulog kagabi. Sir, kagabi kasi, habang natutulog ako sa sala, bigla akong nagising. May narinig akong parang may anong kumakayod sa bubong ng bahay. Parang mahahabang kuko. Ano? Baka naman pusa lang yun o daga. Hindi eh. Iba yung tunog na yun kagabi. Parang mas malaki pa sa pusa at daga yung kumakayod na yun. Kaya nga wala rin akong tulog, sir. Wag mo na lang pansinin ang mga naririnig mo, Victor. Ganito talaga rito, kaya masanay ka na. Bakit, Mang Kanor? May alam po ba kayo kung ano yung narinig ni Victor kagabi? Ay, wala po, sir. Sa tingin ko baka pusa o daga lang yung narinig niya kagabi. O baka naman malaking ibon. May mga malalaking ibon na nanggagaling sa gubat at dumadapo sa bubong ng bahay. Kaya marahil yun ang narinig niya. Ang mabuti pa, mag-almusal na po kayo. Naghanda ako ng sinangag at inihaw na isda. Hindi na lang kami kumibo noon ni Victor. Sa halip ay kumain na lang kami ng inihandang almusal ni Mang Kanor. Maya-maya ay minarinig kaming sasakyan na huminto sa labas. Tinanong ko si Mang Kanor kung may inaasahan ba siyang bisita. Ang sabi niya ay wala raw. Dali-dali kami lumabas at tinilip kung sino ang dumating. Nakita namin na may isang pulis na bumaba sa sasakyan. Mukha itong seryoso at nang makita kami, ay lumapit ito sa amin. Magandang araw, sir. Ano pong may paglilingkod namin? Magandang umaga sa inyo. Ako si SPO Ramos, ang hepe rito sa baryo. Ay, bakit po? May problema po ba, sir? Pasensya na sa abala. Nag-iimbestiga ako at nagbabahay-bahay. May natagpuan kasing bangkay ng babae sa sapa ngayong umaga. Wakwak ang tiyan nito at wala na itong lamang loob. Ano? Bangkay? Hindi lang yon. May mga nawawala ring bata sa kabilang baryo. At walang nakakaalam kung nasaan na sila. Gusto ko lang kayong paalalahanan na huwag lumabas ng bahay kapag madilim na. Sinasabi mo ba na may mamamatay tao sa lugar na ito, sir? May serial killer na gumagala rito? Dito sa lugar na ito, sir, mas masahol pa sa mamamatay tao ang gumagala rito. Kaya mag-iingat kayo. Anong ibig mong sabihin? Hindi nyo ba alam kung ano meron sa lugar na ito? Mga dayo ba kayo rito? Sir, siya po nga po ng may-ari ng bansong ito. Nagbabakasyon lang siya rito at ang kasama niya, mga taga Maynila sila. Kaya wala silang alam sa nangyayari rito. Ganun ba? Di hindi nyo pala alam na may mga aswang dito. Ano? Aswang? Sabi ko na nga ba eh! Unang tingin ko pa lang sa lugar na ito. Mabigat na sa pakiramdam. Yun ay dahil may mga aswang pala rito. Ibig sabihin,
Yung narinig ko sa bubong kagabi, aswang yun. At yung narinig ko kagabi na alulong ng aso, hindi basta aso yun, kundi aswang. Mang Kanor, bakit hindi niyo na lang sinabi sa amin kaagad kung anong nangyayari rito? Imbes na itago pa sa amin. Ay, pasensya na po, sir. Ayoko lang po kayong bigyan ng problema sa pananatili nyo rito sa mansyon. Kaya hindi ko po sinabi agad. Patawarin niyo po ako. Maiintindihan naman po namin ang sitwasyon. Kaya dapat sinabi niyo sa amin agad, Mang Kanor. Para hindi kami nabibigla ng ganito. Patawad po talaga, sir. Dahil alam niyo na kung ano meron sa lugar na ito, ang maipapayo ko lang sa inyo ay mag-ingat at huwag kayong lalabas sa gabi. At lalong huwag na huwag kayong magpupunta sa gubat. Nasa likod pa naman ng bahay ninyo ang gubat. Hindi basta aswang lang ang nandito sa baryo, kundi malalakas na uri ng aswang. Sige, magpapaalam na ako at magbabahay-bahay pa ako para paalalahanan ng iba. Pasensya na ulit sa bala. Nagpunta ako sa probinsya para mag-relax. Ngunit sa mga nalaman ko, parang hindi ako makakapag-relax. Pero ano pa nga ba ang magagawa ko? Nandun ako. Ayoko namang bumalik agad sa Maynila dahil siguradong bunganganan naman ni Mama ang sasalubong sa akin. Susundin na lang namin ang sinabi ng pulis na mag-ingat at huwag lumabas sa gabi nang biglang meron akong maalala. Kung mapanganib pala ang lumabas dito sa gabi, bakit lumabas at nagpunta pa rin sa gubat si Elena? Kung alam naman niyang may mga gumagalang aswang dito. Sino, sir? Yung kasambahay? Bakit mo naman alam na nagpunta siya sa gubat? Sir, nako ikaw ha? Type mo yung bagong kasambahay, ano? Paano yun? Hindi mo pa naman nakikita ang buong mukha niya. Palagi kasing nakasuot ng face mask. Loko-loko. Nakita ko kasi siya kagabi na tumatakbo papunta sa gubat. Siyempre concern ako sa kanya. Gabi yon. At baka may mangyari sa kanya sa gubat. Ay, wag niyo pong alalahanin si Elena. Kaya niya pong sarili niya at kabisado niya ang gubat. Minsan kasi nagpupunta siya roon para kumuha ng mga halamang gamot. Hindi niyo po maaalis sa akin ang mag-alala dahil kargo ko kayo rito, Mang Kanor. Kapag may nangyari masama sa inyo, akong mananagot. Saan nga pala siya nakatira? Ay, doon po siya tumutuloy sa maid's quarter sa likod ng mansyon, sir. Sa ngayon po ay nagpapahinga siya. Sa umaga po kasi siya natutulog at sa gabi naman siya gising. Abay, parang aswang din pala siya, no? Tulog sa umaga at gising sa gabi. Hindi magandang biro yan, Victor. Sorry po, sir. Mas lalo tuloy akong naging curious kay Elena. Masyado siyang misteryosa. Naisip kong puntahan ang maid's quarter na tinutuluyan niya na matatagpuan sa likod ng mansyon. Para itong maliit na bahay-bahayan kung saan noon tumutuloy ang mga kasambahay. Hindi ko alam kung bakit gusto ko siyang makita. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. May kung anong enerhiya na humihila sa akin para mas makilala pa siya. Ilang beses na akong kumatok sa pinto ng maid's quarter ngunit walang sumasagot. Diniinan ko ang pinto at laking gulat ko nang bumukas yun. Elena? Elena? Ang dilim naman dito. Mabuti na lang at dala ko ang cellphone ko. Magagamit ko ang flashlight. Nang gamitin ko ang flashlight sa cellphone ko, tumambad sa akin ang itsura ng kwarto. Nakita ko na natatakluban ng itim na tela ang bintana noon kaya hindi napapasok ng liwanag ng araw ang kwarto. Sa isang sulok naroon ang isang papag at doon nakahiga si Elena. Nakabalot siya ng mahaba at makapal na kumot. Himbing na himbing siya sa pagtulog. Nang mapadako ang mga mata ko sa balikat niya na nakalabas sa kumot, napansin ko na meron siyang sariwang sugat doon na parang kalmot. Namumula iyon at tila nagnanaknak. Diyos ko! Elena? Imbes na mandiri nakaramdam ako ng awa sa kanya, Miss Ligaya. Ano ba talaga ang sakit niya? Nang sumapit ang gabi kasabay nito ang muling paglitaw ni Elena. Balot na balot ang kanyang katawan. Nakasuot siya ng jacket na mahaba ang manggas at pajama. Nakatakip pa rin ang kanyang mukha ng face mask.
habang naghahanda siya ng hapunan. Elena, nagpunta pala ako sa maid's quarter kanina. Hinanap kita dahil gusto kitang makausap. Tapos hindi mo yata nakandado ng maayos ang pinto kaya pumasok na ako. Ano, sir? Nagpunta ka sa kwarto niya? Ano po? Kaya pala nakabukas ang pinto ng kwarto ko kanina. Huwag ka mag-alala. Aksidente ko lang natuklasan na hindi maayos na nakasara ang pinto dahil madali ko itong nabuksan. May sasabihin lang sana ako sa'yo kaso nakita kitang mahimbing na natutulog. Kaya lumabas na ako ng kwarto. Wala akong masamang intensyon. Gusto lamang kitang makausap. Bakit po, sir? Ano pong sasabihin niyo sa akin? Gusto ko lang sanang sabihin sa'yo na sa susunod, huwag ka na magpunta sa gubat tuwing gabi. Nalaman namin na may gumagala palang aswang dito sa baryo. Kaya delikado nang lumabas kapag gabi na. Paano niyo nalaman na may aswang dito, sir? May nagpunta kasing pulis dito kanina. Nag-iimbestiga raw at nagbabahay-bahay para paalalahanan ng mga tao na wag nang lumabas sa gabi dahil may nabiktima ang aswang. Babae raw. At may mga bata pa raw na nawawala. Ayoko may mangyaring masama sa inyo ni Mang Kanor. Kaya simula ngayon, huwag ka nang lalabas sa gabi. Kung may kukunin ka sa gubat, sa umaga na lang. Kargo ko kayo. Kapag may nangyari sa inyo, ako mananagot. Nagkakaintindihan ba tayo? Naiintindihan ko po, sir. Hindi na po mauunit. Good. At isa pa pala, nang pumasok ako sa kwarto mo, napansin kong may sugat ka. Na paano yan? Ano pa talagang sakit mo, Elena? Sa sinabi ko, napansin ko na nanginginig ang kamay niya habang nagsasali ng inumin sa baso. Wala po ito, sir. Simpleng sugat lang po ito. Malayo sa bituka. Nagkakasugat po ang balat ko kapag nasisinaga ng araw kaya nga po hindi ako lumalabas tuwing umaga. Elena, nakita kong itsura ng sugat mo. At mukhang seryoso to. Hayaan mong tulungan kita. Ipatitingin natin sa doktor ang kondisyon mo. Huwag mong alalahanin ang gastos. Ako na magbabayad. Sir, walang doktora makagagamot to sa akin. Wala tong lunas. Hindi basta-bastang sakit ko. Salamat na lang po sa tulong, sir. Ano nga ang sakit mo, Elena? Paano ko malalaman kung wala ngang talagang lunas kung ayaw mong sabihin kung ano yan? Nasa ganoong kaming tagpo nang marinig namin ang malakas na katok sa pinto at malakas na sigaw na nanggagaling sa labas. Hoy! Ilabas niyo ang aswang! Ilabas niyo! Sir, may mga tao po sa labas at may dalang mga itak at sulo. Sino naman ang mga yan? Bakit sila nanggugulo sa labas? Bakit, sir? Anong nangyayari sa labas? Anong ingay na yon? May mga tao raw na nanggugulo sa labas. Tara, silipin natin. Paglabas namin ng bahay, sinalubong kami ng grupo ng mga tao sa pangunguna ng isang matandang babae. Galit na galit ang kanilang mga mukha na nakatitig sa amin, Miss Ligaya. Kayo! Ilabas niyo ang aswang na tinatago niyo! May isa sa mga kasama kong nakakita sa aswang na tumakbo papunta sa mansyon na ito ay matapos mahuli habang binibiktima ang isang batang babae sa gubat! Bakit dito nyo hinahanap ang sinasabi nyong aswang? Wala namang aswang dito. At isa pa, narito ang amo ko. Nagwawala pa kayo sa harap niya, hindi pa kayo nahihiya. At bakit hindi namin nahanapin dito? Dito nga nakita ng isa sa mga kasama namin na nagtungo ang aswang. Wala akong pakialam kung sino pang nakatira rito. Basta ilabas niyo ang aswang. Huwag niyo siyang itago. Paumanhin. Ngunit wala pong aswang dito. Hindi kami nagtatago ng aswang sa bahay ng lolo ko. Bakit naman gagawin namin yon? Mas mabuti pa pong umalis na kayo kung ayaw niyong mapilitan akong tumawag ng pulis. Hindi ko na napigilan ang sarili kong magsalita. Ano ba ang sinasabi ng mga taong iyon na sa mansyon nagtungo ang aswang? Hindi ako papayag ng pagbintangan nila kami na nagtatago ng halimaw. Ilabas niyo ang aswang. Hindi kami naniniwala na wala dyan sa loob ang halimaw na yon. Ilabas niyo kung ayaw niyong mas lalong magkagulo rito. Ay kung ayaw niyong ilabas, hayaan niyo't kaming papasok sa loob. Wala kayong karapatang pumasok sa pamamahay ko. Umalis na kayo. Kung hindi ay tatawag talaga ako ng pulis.
Hindi kami mapipigilan ng mga pulis. Dahil kaming mga taga rito ang batas dito. Hindi sila. Sinabi nang wala ngang aswang dito. Bakit ba ang kukulit nyo? Kahit halughugin pa ninyo ang buong mansyon, wala kayong mahanap na aswang dito. Dali-daling isinara at inandado ni Mang Kanor ang pinto at mga bintana upang hindi makapasok ang mga taong nagwawala sa labas. Maya-maya napansin ko si Victor na may hawak na baril. Habang si Elena naman ay tila takot na takot. Bakit may hawak ka niyan? Hindi natin gagamitin yan, Victor. Panakot lang naman po natin ito, sir. Ayaw kasing tumigil ng mayan eh. Ang kukulit nila. Ang mabuti pa tumawag ka ng pulis. At sabihin mong sinusugod tayo ng mga tao rito. Okay, sir. Sandali lang po. Isasara ko rin ang mga bintana sa itaas. Baka mamaya may makapasok doon. Mabuti pa nga, Mang Kanor. Oh, Elena, lumabas ka na riyan. Hindi sila makakapasok sa loob. Nagpatawag na ako ng mga pulis. Sir, huwag niyo sila nga makapasok pakiusap. Bakit, Elena? Bakit ganyan na lang ang takot mo sa kanila? May alam ka ba sa sinasabi nilang aswang? Ipaliliwanag ko po, sir, pero huwag niyo po hayaan makapasok sila rito. Lalo na si Aling Gunda. Nakikiusap po ako, sir. Hindi ko alam kung bakit bigla kong sinunod ang sinabi ni Elena. Miss Ligaya, may mga nabubuo akong hinala sa aking isip tungkol sa kanya at sa nangyayari. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Huwag kang mag-alala. Hindi sila makakapasok dito. Victor, magbanday ka dyan ha. Huwag mong hayaang may makapasok dito sa mansyon. Sige po, sir. Ako na po bahala rito. Halika, Elena. Doon tayo sa taas. Opo, sir. Dinala ko si Elena sa library at isinara ang pinto upang walang makapasok. Elena, kailangan ko malaman ng totoo. Ano ba talaga nangyayari rito? Ikaw ba yung hinahanap nila? Ikaw ba ang aswang? Kapag sinabi kong oo, matatakot ka rin ba sa akin, sir? Pagtatangkaan mo rin ba akong patayin? Hindi ko ginusto maging ganito. Kung ganun totoo nga, na ikaw ay yung aswang na sinasabi nila na nandito sa mansyon? Ikaw yung pumatay dun sa mga natagpo ang bangkay? Ikaw rin bang may mga kagagawan kung bakit may mga nawawalang bata rito? Hindi ako masamang aswang, sir. Hindi ako pumapatay sa mga tao. Isinumpa ako kaya ako naging aswang. Noon, bagong salta pa lang kami ng aking pamilya sa baryong to. Nakakaangat din kami sa buhay at mahilig tumulong sina mama at papa sa mga nangangailangan. Ngunit wala pala kaming kamalay-malay na may mga taong may malaking inggit sa amin na pagtatangkaan ang buhay namin. Kaya isang gabi, may mga taong lumusob sa bahay namin at pinatay ang mga magulang ko. Ako lang ang nakaligtas. Nakatakas ako, ngunit may isa sa kanilang nagsumpa sa akin na ako'y maging aswang. Kilalang kilala ko ang boses na iyon. Narinig ko siya habang binibigkas sa mga salitang hindi ko maintindihan. At pagkatapos noon, tuwing gabi, nagbabago ng anyo ko at nagiging aswang na ako. Sa umaga, hindi ako pwede masikatan ng araw dahil nasusunog ang balat ko. Yung nakita mong sugat sa balikat ko, sir, dahil yun sa sinag ng araw na tumama sa balat ko. Kinalulungkot ko ang nangyari sa'yo, Elena. Hindi ko akalain na pinagdadaanan mo ang lahat ng yun. Pero kahit ganito ang aking sinapit, pinilit kong mabuhay. Palagi ako nagsusot ng face mask at nagpahaba ako ng buhok para walang makakilala sa akin. Pinilit ko rin huwag kumain ng karne ng tao. Karne lang ng hayop ang kinakain ko. Kaya ako nagpupunta sa gubat tuwing gabi. Naghanap ako ng hayop na makakain. Yung pagkuha ko ng halamang gamot, nalusot ko lang yun para wala kayong ibang isipin sa akin. Ngunit, minsan hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko hindi maakit sa sariwang laman ng tao. Pero pinipigilan ko dahil alam kong yun ang tama. Dapat ay natakot ako sa ipinagtapat niya sa akin.
Siyempre aswang na rin siya. Dapat ay tumakbo ko palabas at isumbong siya, pero nang makita ko ang mga luha niya, ang tanging naramdaman ko ay galit sa mga taong nagbigay sa kanya ng ganong pasanin. Samantala sa labas ng bahay, biglang may naghagis ng sulo sa mga halamanan sa paligid ng mansyon. Nagsimula itong magliyab. Kung hindi nyo ilalabas ang aswang, ay susunugin namin ang buong mansyon. Wala kaming pakialam kung matupok kayo ng apoy. Shit! May balak silang sunugin ang mansyon. Nasaan na bang mga pulis at bakit hindi pa sila dumarating? Mang Kanor, tawagin niyo po si Sardante at sabihin sa kanya na susunugin ang mga taong mansyon. Ay, sige. Nagmamadali akong hinanap ni Mang Kanor nang matagpuan niya kami ni Elena. Natataranta niyang sinabi sa akin. Ano? Mga walang hiya sila. Wala silang karapatang sunugin ang bahay ng pamilya ko. Nasaan na mga pulis na pinatawag ko, Mang Kanor? Hindi pa ba dumarating? Eh sir, wala pa pong dumarating ng mga pulis. Wala pa rin sila. Mga walang kwenta. Kung kailan kailangan sila, saka sila wala. Ang mabuti pa, hayaan nyo na silang pasukin ng mansyon. Ibigay nyo na lang ako sa kanila. Ayoko madamay kayo, baka saktan nila kayo. Hindi kita ibibigay sa kanila, Elena. Ipinangako ko sa sarili ko at sa mga yumaumong mga magulang na hindi kita pababayaan. Parang anak na ang turing ko sa iyo. Kaya hindi ako papayag na makuha ka nila. Tama si Mang Kanor. Hindi rin ako papayag na makuha ka ng mga taong yun. Ako ang haharap sa kanila. Kung hindi madaan sa pakiusapan, dadaanin ko sila sa takutan. Kinuha ko ang isang lumang shotgun na nakasabit sa dingding ng library. Hindi ko alam kung may bala pa yon, pero kailangan kong ipagtanggol ang mansyon at ang mga tao. Bakit mo ginagawa ito para sa isang katulad ko? Hindi ko rin alam. Basta nararamdaman ko na kailangan kitang tulungan. Huwag ka mag-alala. Hindi ka nila makukuha, Elena. Dali-dali akong lumabas sa library at nagpunta sa balkonahe ng mansyon. Hawak ko ang shotgun at nagpaputok sa hangin. Laking gulat ko nang may bala pa pala ang lumang shotgun na yun at pagmamay-ari ni Lolo nung nabubuhay pa siya. Sa ginawa ko biglang natahimik. Ang susunod na bala ay hindi na sa hangin tatama kapag hindi pa kayo umalis! Ang akala mo ba matatakot mo kami sa baril mo? Alam naming hindi mo kaya pumatay ng tao! Huwag niyo akong pilitin! Nananahimik kami! Pero kayo ang bigla na lang nanggugulo rito! Wala naman kaming balak na guluhin kayo. Ay basta, ibigay niyo lang sa amin ang hinahanap namin. Wala nga rito ang hinahanap nyo! Bakit ba ang kukulit nyo? Walang aswang dito! Kaya lumayas na kayo! Dahil wala rito ang hinahanap nyo! Maya-maya mula sa kung saan may narinig kaming malakas na boses. Elena! Alam kong naririyan ka sa loob ng bahay na yan. Lumabas ka! Si Chubadong, nahanap niya ako. Nakita namin ang pagdating ng isang matandang lalaki na malaki ang pangangatawan. Matangkad ito at mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Tiyuhin mong lalaking yan. Bakit kasama siya sa mga taong gustong kumuha sa'yo? Siya yung sinasabi ko, sir. Yung nagbigay sa akin ng sumpa at pasimuno sa pagkamatay ng mga magulang ko. Siya yung tiyuhin kong si Badong, na matagal na may galit at inggit sa mga magulang ko, lalo na kay papa na kapatid niya. Itinakwil siya noon ng mga magulang nila dahil siya'y sakit sa ulo ng kanilang pamilya. Nang ipamana ni na lolo at lola kay papa ang lahat ng pera at ari-arian, hindi yun matanggap ni Chubadong, kaya nagtanim siya ng galit. Siniraan niyang pamilya namin sa mga tao. Sinabi niyang lahi ng mga mangkukulam sina mama at papa. Kaya nung gabing yun, sinugod niya at ang mga kasama niya bahay namin at pinatay ang mga magulang ko. Inangkin din niya ang lahat ng pera at ari-arian namin. At ako, isinumpa niya ako maging aswang. Saka ko lang napagtanto na siya pala ang tunay na mangkukulam. Kaya nagawa niya akong gawing aswang. Siya pala ang halimaw. Kung ganun, ang matandang yan ang punot dulo ng paghihirap mo. Wala siyang kasing sama. Oh, dumating na palang pinuno namin.
Siya nang bahala magpalabas na hinahanap namin. Pinunong Baldo ay siguradong nasa loob ang pamangkin mo. Itinatago siya ng mga tao ron. Ako nang bahala, Gunda. Kayong mga nasa loob ng mansyon, makinig kayo. Walang mangyayaring masama sa inyo kung ibibigay ninyo sa akin si Elena. Matapang at direktang binanggit ng matanda ang pangalan ni Elena. Si Elena na nagtatago sa likod ko ay biglang lumapit sa balkonahe at pasigaw na kinausap ang matandang lalaki. Tiyabadong! Ang kapal na mukha mong hanapin pa ako! Bakit? Balak mo na rin ba akong patayin? Katulad ng ginawa mo kina mama at papa! Porket medyo matagal bago tayo nagkita. Ganyan ang pagsagot mo sa akin. Mahal kong pamangkin. Bueno, ayoko na rin itong patagalin. Kaya sasabihin ko na sa'yo kung bakit hindi kita pinapatay tulad ng ginawa ko sa mga magulang mo. At kung bakit ginawa kitang aswang. Yun ay dahil kailangan ka namin. Kailangan ka ng aming grupo. Tumadaloy sa iyong dugo ang dugo ng babaylan na nagmula sa ninuno ng iyong ina. Sa oras na ang dugo ng isang babaylan at ang dugo ng aswang ay nagsanib, ikaw ay magiging pinakamalakas na aswang. Kaya isinumpa kita na maging aswang para umanib ka sa amin. Ikaw ang magiging reyna ng aming grupo dahil isa kang malakas na aswang, Elena. Ano? Ibig mo sabihin? Tama ang nasa isip mo. Aswang din ang mga kasama ko. Pati si Aling Gunda. Sila ang kasama ko noon sa pagpatay sa mga magulang mo. Inutusan ko sila ngayon para kunin ka. Diyos ko, kayo rin ba ang mga asuna ng bibiktima sa baryo? Kayo ba ang may kagagawa ng mga pagpatay at pagdukot dito? Kami nga, Elena. Kami ang pumapatay at ang bibiktima sa lugar na ito. Pero huwag ka mag-alala. Kapag sumapi ka sa amin, aalis na tayo sa baryong ito at lilipat sa ibang lugar kung saan mas maraming tao ang mabibiktima at makakain natin. Hindi ako sasama o aanib sa inyo! Hindi ko ginustong maging aswang! Isinumpa mo lang ako! At kahit kailan, hindi ko gugustuhin maging halimo na katulad nyo! Mga demonyo! Wala ka na magagawa. Gusto mo man o sa ayaw mo, sasama ka sa amin at magiging membro ka ng aming grupo. Wala kang ibang pagpipilian. Badong! Tigilan mo na si Elena! Hindi ako papayag na sumama siya sa inyo! Magkakamatayan muna tayo! Kahit kailan napakapakialamero mo, Kanor, wala kang karapatang pigilan ako. Pamangkin ko si Elena at ako ang magdidikta ng magiging kapalaran niya. Ikaw, hindi ka naman niya kaano-ano. Sampid ka lang sa buhay niya. Kadugo ka nga niya. Pero wala kang kasing sama. Pinapatay mo ang sarili mong kapatid at isinumpa mong maging aswang ang pamangkin mo para sa sariling kapakinabangan. Napakahayop mo! Pasensya na, pero hindi namin ibibigay sa inyo si Elena. Hindi siya katulad nyo na mga halangang kaluluwa. Hindi nyo siya makukuha. Matigas kayo, ha? Kung hindi kayo madaan sa santong dasalan, dadaanin ko na lang kayo sa santong paspasan. Laking gulat ko nang biglang magbago ang anyo ng matandang lalaki. Ang kanyang balat ay naging parang balat ng buhaya. Humaba ang kanyang mga kuko sa kamay at paa. Tinubuan siya ng matutulis na pangil sa bibig at ang kanyang mga mata ay naging pula at nanlilisik. Gusto mo bang tulungan ka namin, Pinuno? Hindi na. Ako na, Gunda. Magbantay na lang kayo rito sa labas. Masusunod, Pinuno. Elena!
Amoy na amoy ko ang iyong takot. Huwag kang magtago riyan. Harapin mo ko at sumama ka na sa akin. Huwag kang lalapit! Babaunan ko ng balang ulo mo kapag lumapit ka rito! Ay, akala mo ba'y natatakot ako? Magdasal na kayo! Dahil kapag nakuha ko na si Elena, papatayin kita at ang mga kasama mo at gagawin namin kayong pagkain! Dali-dali kong hinila si Elena papasok sa loob ng bahay. Ngunit nanatili siyang nakatitig sa labas. Unti-unting nagbabago ang kulay ng kanyang mga mata. Naging pula at nanlilisik. Umalis na kayo! Hindi niyo siya kaya. Isa siyang malakas na aswang. Papatayin niya kayo para lang makuha ko. Kaya bilisan niyo na tumakas na kayo. Ako na bahala sa kanya. Hindi kita iiwan, Elena. Hindi ka makukuha ng aswang na yon. Hindi ako aalis, Elena. Hindi kita iiwan sa kanya. Victor! Victor! Ihanda mong sasakyan na nakaparada sa likod ng mansyon. Bilisan mo! Doon tayo dadaan! Sir, mahihirapan po tayong lumabas sa likod. Pati roon ay may mga nagbabantay na aswang. Lalabanan natin sila kung kinakailangan, Victor. Kailangan natin makaalis dito. Maya-maya may narinig kaming sasakyan na dumating sa labas. Sumilip kami sa bintana at nakita namin bumaba mula roon ang pulis na si SPO4 Ramos at may hawak na baril. Sinasabi ko na nga ba, at dito kayo manggugulo eh. Mabuti na lang at napadaan ulit ako rito. Kundi ay may mabibiktima na naman kayong mga lintik kayo. Noon pa man, malakas ang kutob ko na ang grupo ninyo may kagagawan sa mga pagpatay at pagdukot sa lugar na ito. May isa pang pakialamero na dumating. Hoy! Hindi porkit pulis ka, matatakot na kami sa'yo. Wala kang laban sa mga tulad namin. Huwag kang makialam dito. Kung ayaw mong ikaw nang isunod namin sa mga natagpuang bangkay sa baryo. Tulad ni Badong, nagbagong anyo na rin si Aling Gunda at naging isang aswang. Dapat nang mamatay ang mga pakialamerong tulad mo! Ako pang hinamon mo, aswang. Tingnan natin ang tapang mo sa harap ng baril ko. Pinaputukan ng pulis ang aswang gamit ang hawak na baril. Mabilis na nakailag ang aswang. Ngunit patuloy na nagpapaputok ng baril ang pulis hanggang sa matamaan ito sa braso. Anong klaseng bala ang ginamit mo? Ano pa? Eh di bala na gawa sa pilak. Bala na tatapos sa inyo, mga aswang! Ano? Hindi maaari ito! Samantala, sa loob ng mansyon, hinubad ni Elena ang suot niyang face mask. Kaya tumambad sa amin ang kanyang muka. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ang itsura niya. Maganda siya, Miss Ligaya. Bukod sa tsinitang mga mata, meron siyang matangos na ilong at magandang labi. Maganda ka, Elena. Hindi mo dapat itinatago ang mukha mo. Wow! Ang ganda mo nga, Elena. Bagay na bagay kayo ng bossing ko. Victor, may mga aswang na nga na sumusugod sa atin yan pang nasa isip mo. Elena, anong gagawin mo? Bakit ka nagpapalit ng anyo? Aswang ka rin? Sabi ko na nga ba eh. Kaya pala tuwing gabi ka lang lumalabas at takot ka sa sinag ng araw kasi aswang ka rin. Uminahon ka, Victor. Hindi siya masamang aswang. Hindi niya ginusto na maging ganyan. Ikinento niya sa akin kung bakit siya naging aswang. Hindi siyang kalaban. Tuluyang naging aswang si Elena. Ang kanyang balat ay naging parang balat ng buhaya. Umaba ang kanyang mga kuko at tinubuan siya ng matutulis na pangil. Lalabanan ko sila habang tumatakas kayo. Umalis na kayo. Mapapahama kayo rito kapag hindi pa kayo umalis. Elena, tingnan mo ko. Hindi ka halimaw. Hindi ka tulad nila. Tandaan mo yan. Halika na. Sasama ka sa amin. Sabay-sabay tayong tatakas habang nilalabanan ni SPO4 Ramos ang mga aswang sa labas. Kailangan ko tong gawin. Gusto kong magharap kaming dalawa. Gusto ko siyang pagbayarin sa ginawa niya sa akin at sa mga magulang ko. Baka mapahamak ka, Elena. Huwag mong gawin yan. Kaya ginawa niya akong aswang dahil malakas ako, Mang Kanor. Kaya huwag kayo mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko! Ang hindi namin alam sa mga sandaling iyon,
Mabilis na nakaakyat si Badong sa pader ng mansyon gamit ang kanyang mga kuko hanggang sa nakarating siya sa balkonahe. Helena! Helena! Umanit ka na kasi sa amin. Patayin mo at kainin ang mga taong yan. Ang kanilang dugo at mga lamang loob ay sapat na para maging reyna ka ng mga aswang. Bakit ka nagtatyaga sa mga hayop? Gayong mas masarap ang mga tao. Nakapasok na siya. Hinding-hindi sasama sa inyo si Elena. Hindi siya demonyo tulad nyo. Matapang ka talaga, lalaki. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang mo. Maya-maya laking gulat namin nang biglang tumalo ng aswang mula sa ikalawang palapag papunta sa sala at mabilis niya akong sinunggaban. Sa sobrang bilis at liksi nito, nagawa niya akong kubabawan at ibinaon ang kanyang matutulis na kuko sa aking tagiliran. Napahiyaw ako sa sakit at nabitawan ko ang hawak kong shotgun. Sir! Sir Dante! Hayop ka talaga! Jumadong! Dinampot ni Victor ang shotgun sa sahig at sunod-sunod itong pinaputok sa aswang. Napaatras si Badong. Ako naman ay nagkaroon ng sugat sa tagiliran dahil sa mga kuko ng aswang. Umangil ng malakas si Elena at buong tapang na sinunggaban si Badong. Huwag mo silang sasaktan! Hayop ka! Napapaliw ka na, Elena! Pinoprotektahan mo ang pagkain mo! Darating ang panahon na mapagtatanto mo rin na mas masarap ang kumain ng tao kaysa sa hayop. Darating ang araw na ikaw ang unang lalapa sa puso ng lalaking yan. Hindi ako magiging kagaya nyo! Hindi ako magiging ugaling halimaw! Elena! Mag-iingat ka sa kanya! Elena! Huwag kang magpapatalo! Sir! Kailangan na nating umalis habang naglalaban sila! Ito na pagkakataon natin para tumakas! Hindi. Hindi natin siya iiwan. Sama-sama tayong aalis dito. Hakin ng shotgun. Papatay tayo ng mga aswang sa labas habang nilalabanan niyang halimaw na yan. Magganor, tulungan niyo kami. Opo, sir. Eto na po. Nakakuha ako ng buntot pagi. Habang abala sa pakikipaglaban si Elena kay Badong, lumabas kami ng mansyon. Ako bitbit ko ang shotgun, si Victor naman ay hawak ang kanyang baril. At si Mang Kanor ay dala ang nakuha niyang buntot pagi. Hinarap namin ang mga aswang na naroon. Gamit ang aming mga sandata nilabanan namin ang mga kasamang aswang ni Badong. Naabutan pa namin na malaki na ang apoy na nalikha ng sulong ibinato ng isa sa mga aswang sa mga halaman sa labas. Habang nakikipaglaban kami ni Victor sa mga aswang, dali-dali naming inapula ni Mang Kanor ang apoy. Kumuha siya ng hose na nakabit sa gripo sa gilid ng mansyon at agad itong ibinuga sa naglalagablab na apoy hanggang sa tuluyan itong mamatay. Nakita rin namin si SPO4 Ramos na patuloy na nakikipaglaban sa aswang na si Aling Gunda. Walang iya ka. Pulis ka pero isa ka rin manunugis. Kaya pala panay ang pag-iimbestiga mo tungkol sa mga natatagpo ang bangkay dito at sa mga batang nawawala. Yun pala, palihim mo na kaming tinitiktikan. Matagal ko na kayong binabantayan. Kayo ang grupo ng mga aswang na nambibiktima ng mga tao rito sa baryo at sa iba pang lugar. Kayo rin ang dumudukot sa mga bata. Mga salot na aswang, matatapos ang gabing ito na hindi na kayo makakapambiktima pa. Hindi mo kami basta mapapatay, lalo na ang aming pinuno. Tingnan natin kung makakaligtas pa kayo rito. Anong klaseng sandata yan? Kung palagi mong naiiwasan ang pilak na bala ng baril ko, hindi mo na maiiwasan ang benditadong patalim na ito na may basbas ng albularyo! Nakita ko ang pagwasiwas ng pulis sa hawak niyang patalim at mabilis niyang inatake si Aling Gunda. Ininakailag ang aswang at nasaksak ito sa tiyan. Sa tiyan ka palang tinamaan, umatungal ka na? Paano pa kaya kung itara ko ito sa dibdib mo? Sa mismong puso mo? Tiyak mamamatay ka! Hindi maaari ito. May malakas kang sandata, lalaki. Pero hindi ibig sabihin ay natalo mo na ako. Babalik ako. Hindi pa tayo tapos. Si Pinuno na ang bahala sa inyo.
Nagmamadaling tumakas si Aling Guda at iba pang mga aswang na kasama ni Badong. Bigla na lang umalis ang mga halimo na yon. Mukhang natakot sila sa sandata mo, sir. Ang astig mo naman, sir. Saan mo nakuha ang ganyang uri ng sandata? Hindi lang ako pulis. Isa rin akong manunugis ng mga aswang. Ang patalim na ito ay minana ko pa sa lolo kong albularyo. Kumusta kayo? Ikaw, may sugat ka sa tagiliran mo. Okay lang ako, sir. Malayo to sa bituka. Si Elena. Baka kung ano nang nangyari kay Elena. Tara, puntahan natin sila sa loob. Nagmamadali kaming pumasok sa loob ng mansyon at naabutan namin ang aswang na si Badong na marahas na sinasakal sa leeg si Elena. Hindi ako nagkamali. Napakalakas mo nga, Elena. Hindi ko pinagsisisihan na isinumpa kita maging aswang. Kung kaya lang kitang gawing aswang sa pamamagitan ng yanggaw, ginawa ko na noon. Pero hindi. Hindi ka tinatabla ng yanggaw sa hindi ko malamang dahilan. Kaya ginamit ko na lang ang kaalaman ko sa karunungang itim para isumpa ka na maging aswang. Napakawalang hiya mo! Ngayon, pagsisisihan mong ginawa mo akong aswang! Dahil ako nang tatapos sa'yo, hayop ka! Elena! Sir, ano pang ginagawa niyo rito? Hindi ba sinabi ko umalis na kayo? Kilala ninyo ang babaeng aswang na yan? Sir, hindi siya masamang aswang. Isinumpa lang siya na maging aswang pero hindi siya pumapatay ng tao. Isinumpa siya ng demonyong halimaw na yan. Tama po si Sir. Hindi masamang aswang si Elena. Biktima lang siya ng aswang na yan. Hindi mo na kailangan gawin yan, Elena. May kasama kaming manunugis na kayang tumapos sa aswang na yan. Huwag mong dungisan ang kamay mo ng masamang dugo ng aswang na yan, Elena. At sino ang tinutukoy ninyo? Ang pulis na yan. Ikaw palang pinuno ng mga aswang dito. Wala na mga kasama mo. Tumakas na! Mga nabahagang buntot. Hindi nangangahulugan na tumakas sila. Panalo na kayo. Ngayon palang nagsisimula ang laban. Sobrang dami mo pang sinasabi. Kung nakatakas ang mga kasama mo, ikaw hindi. Mamamatay ka ngayong gabi, aswang! Nagmamadaling itinutok ni SPO4 Ramos ang kanyang baril na may pilak na bala sa aswang na biglang magbago ng anyo si Badong at naging malaking itim na ibon. Sa aking pagbabalik, titiyakin ko ang inyong kamatayan. Hindi pa tayo tapos, Elena! Nagpaputok ng baril si SPO4 Ramos at si Victor. Pinaputok ko rin ang dala kong shotgun upang asintahin ang aswang. Ngunit mabilis itong nakatakas. Nagbalik na rin sa anyong tao si Elena. Umalis na ang aswang na si Badong. Ang bilis ang isang yon. Nakatakas pang walang ya. Ngayon lang ako nakakita ng aswang na nagiging hayop. Ang mga aswang ay may kakayahang mag-anyong hayop. Isa yun sa kanilang mga kapangyarihan. Ayos ka lang ba, Elena? Nasaktan ka ba ng Badong na yon? Hindi naman, sir. Hindi naman niya ako masyadong nasaktan na maglabang kami kanina. Ngayon, sabihin ninyo sa akin kung bakit naging aswang ang babaeng ito. Ikinuwento namin kay SPO4 Ramos ang lahat at kung bakit naging aswang si Elena. At yun po ang dahilan, sir, kung bakit ako naging aswang. Kung ganon, isinumpa kang maging aswang ng aswang na yon. May alam ka bang paraan para mawala ang pagiging aswang niya? Hindi ako sigurado. Ngayon pa lang kasi ako nakarinig ng taong isinumpa ng aswang at naging aswang. Titingnan ko muna sa mga lumang aklat ni Lolo kung may paraan para maibalik sa pagiging tao ang taong isinumpa ng aswang. Hihingi rin ako ng tulong sa kaibigan kong albularya. Sa ngayon, kailangan niyang umalis sa lugar na ito. Sigurado ako na babalikan siya ng tiyuhin niya. Kailangan niya munang makalayo rito habang hinahanap ko ang sagot sa problema niya. Isasama ko si Elena sa Maynila. Mang Kanor,
Sumama na rin kayo sa pagbalik namin sa syudad. Nakakahiya naman, sir. Baka maging pabigat lang ako sa inyo. Hindi ka pabigat, Elena. Gusto kong tulungan ka. Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa inyo ni Mang Kanor. Tama si Sir Dante. Doon ay mababantayan namin kayo. Ang inaalala ko lang ay ang inyong mama na si Doña Teodora, sir. Kapag nalaman niya ito, siguradong magiging tigre na naman yun. Wala naman siya magagawa. Pagmamayari ko rin ang bahay na yon. Kaya may karapatan akong dalhin doon kung sino man ang gusto kong dalhin. Pansamantalang nagpaalam sa amin si SPO4 Ramos. Nagpasalamat din kami sa lahat ng naitulong niya. Babalitaan na lang daw niya kami kapag may nahanap na siyang lunas sa pagiging aswang ni Elena. Habang nasa biyahe, kinailangan naming protektahan si Elena. Pinagsuot namin siya ng makapal na damit upang matakpan ang buong katawan niya. Nagsuot din siya ng face mask at salamin sa mata dahil aabuti na kami ng umaga. Sa pagbalik namin sa Maynila at sa pag-uwi sa bahay, agad kaming sinalubong ni Mama. Laking gulat ko nang makita ko na kasama niya ang ex-girlfriend kong si Sofia. Dante, iho. Saan ka ba nang galing? Ilang araw kang nawala. Hindi ka man lang nagpaalam sa akin kung saan lupalop ka nagpunta. At anong nangyari sa'yo? Look at you. Para kang galing sa giyera. Ang dungis ng hitsura mo. Teka, bakit niyo kasama si Mang Kanor? At sino naman yan? Mahabang kwento, Mama. Siya ang bagong kasambahay sa mansyon ni Lolo, si Elena. May kondisyon kasi siya na bawal siyang maarawan, kaya balot na balot ang katawan niya. Sa ngayon, pansamantala muna silang titira rito sa bahay. What? Bakit mo patitirihin dito ang mga yan? Hindi ba't dun sila nagsisilbi sa mansyon ng lolo mo sa Bicol? So, ibig sabihin, dun ka pala nang galing. Saan mo sila patutuloyin dito? Huwag mong sabihin na sa guest room. Utang na loob, Dante. Kung tutuloy sila rito, dun sila sa kwarto ng mga muchacha. Hindi ko kailangan magpaliwanag sa inyo, Mama. Hindi lang kayo ang may-ari ng bahay na to. Pag-aari ko rin to. Kaya may karapatan akong magdesisyon kung saan patutuloyin ang mga bisita ko. At ikaw, Sofia, anong ginagawa mo rito? Hindi ba't nakipaghiwalay ka na sa akin? Hindi ba't ayaw mo nang ituloy ang kasal? Dante, honey. Nagbago ng isip ko. Magpapakasal na ako sa'yo. Medyo naguguluhan lang kasi ako nung araw na sinabi ko sa'yo na ayoko magpakasal. Pero na-realize ko na mahal kita at dapat kita maging asawa. Kaya ituloy na natin ang kasal, Dante. May nobya ka na pala, sir. At ikakasal na kayo? Ex na Nazar yan. Pagkatapos niyang umayaw sa kasal, tapos babalik pa. Ano ba yun? Hoy, akala mo siguro hindi ko narinig yung sinabi mo, no? For your information, kami pa rin ang amo mo. Fiancé niya pa rin ako at tuloy pa rin ang kasal namin. Hindi porke bodyguard ka ni Dante, may karapatan ka na magsalita ng hindi maganda laban sa akin? Estupido. At ikaw naman babae ka? Sino ka ba? Huwag mong sabihin na babae ka ni Dante. Hindi ako papayag na sa isang katulad mo lang mapupunta ang boyfriend ko. Tumahimik ka, Sofia. Huwag mong pagsasalitaan ng kanyan si Victor at ang mga kasama ko. At anong kasal ang sinasabi mo? Sana inisip mo yan bago mo sinabi sa akin na ayaw mo na magpakasal. Pero Dante, totoo naman, di ba? Alam kong mahal mo pa rin ako, honey. Kaya wag mo na akong pahirapan. Hindi ako aalis dito hanggat hindi natutuloy ang kasal natin. Dante, huwag ka namang ganyan magsalita kay Sofia. Fiancé mo pa rin siya. At siya lang ang gusto kong maging asawa mo, hindi yung kung sino-sino lang. At saka, marami ka pang dapat ipaliwanag sa akin, Dante. Dahil sa pag-alis mo. Wala akong dapat ipaliwanag, Mama. Aalis ako at pupunta kung saan ko gusto. At kung hindi aalis si Sofia rito, bahala siya. Wala akong pakialam. Basta huwag niyong pakikialaman ng mga bisita ko. Tante, parang hindi kami nababagay dito. Doon na lang kami sa probinsya, sa bahay ni Mang Kanor. Oo nga po, sir. Narinig niyo naman po ang mama niyo. Ayaw po niyang nandito kami. Huwag niyo silang intindihin. Victor, ihatid mo sila sa kanilang mga kwarto. Ako naman ay magpapahinga muna. Opo, sir. Elena, Mang Kanor, kung may kailangan kayo, sabihin niyo lang kay Victor. Salamat, sir. Salamat, Sir Dante.
Naririnig ko pa rin ang pagbubunganga ni na Mama at Sofia habang paakyat kami sa hagdan. Pero hindi ko na sila pinansin. Samantala nang makaalis na kami, Wala akong tiwala sa mga taong yun, tita. Lalo na sa babaeng yun. Yung Elena na ang weird magsuot ng damit. Parang takot na takot sa liwanag. Parang may naaamoy akong hindi maganda sa kanya. Ako rin, Iha. Wala akong tiwala sa babaeng yon. Ewan ko ba kung bakit pumayag akong tanggapin siya sa mansyon sa probinsya. Nabudol yata ako ni Mang Kanor. Ang sabi niya kasi, kamag-anak daw niya. Kaya ako napapayag. Bakit kaya siya dinala rito ng anak ko? At bakit nandito rin si Mang Kanor? Ano kayang nangyari sa Bicol? Kailangan nating malaman kung anong nangyari at sino ba talaga ang babaeng yon. Don't worry, tita. Ako ang bahala. Malalaman din natin yan. Very good, Iha. O siya, sige na. Ikaw ang bahalang tumuklas kung anong sikreto ng babaeng yun at kung bakit siya dinala rito ni Dante. nang sumapit ang gabi kumatok ako sa kwarto ni Elena. Maya-maya, binuksan niya ang pinto. Elena, nakaistorbo pa ako? Nako, hindi po sir. Bakit po? May iutos po ba kayo? Wala. Wala akong iuutos. May ibibigay lang ako sa'yo. Eto, para sa'yo. Isuot mo ito mamaya sa dinner. Ano po ito sir? Nagpabili ako kay Victor ng mga damit. Isuot mo ang isa para sa dinner mamaya. Dahil nasa loob naman tayo ng bahay at gabi na, pwede ka magsuot ng ganyang damit. Gusto kong maging presentable ang itsura mo kapag nandito ka. Nakilala mo na si Mama at Sofia. Kaya kailangan maayos ka kapag kaharap sila. Dahil ibang ugali nila kumpara sa iba. Narinig mo naman sila kanina, di ba? Nakakaya naman po. Hindi niyo na po sana ako binilhan ng ganito sir. Okay lang naman po itong suot ko eh. Naalala ko na wala kang nadala sa mga damit mo. Kaya binilhan kita. Isuot mo yan, ha? Sige sir. Salamat po. Alas 7 ng gabi, oras na ng hapunan. Laking gulat ni na Mama at Sofia nang umupo rin sa hapagkainan. Sina Elena at Mang Kanor. Umupo ako sa kabisera at si Mama naman ay sa harapan ko. Pumuesto sina Elena, Sofia at Mang Kanor sa magkabilang gilid ng mesa. Suot ni Elena ang binili kong pulang dress na bagay sa kanya. Mas lalong lumitaw ang kanyang kagandahan. Dito mo na nga pinatirang mga yan, pati pa naman sa pagkain, kasabay pa natin sila. My God, anak! Ano bang kalokohan ito? Anong masama, Mama? Mga bisita ko sila. Kaya dapat lang na kasabay natin silang kumain, di ba? Pero anak, Hayaan mo na sila, tita. Huwag mo nabigyan ng stress ang sarili mo dahil lang sa walang kwentang bagay. Elena, ano bang dahilan kung bakit kayo nagpunta rito sa Maynila? Hindi ba't kasambahay ka sa mansyon ng lolo ni Dante sa Bicol? Hindi ba't sinabi ko na mahabang kwento yan? Saka ko nasasabihin sa inyo. Basta kailangan muna silang dumito habang hindi pa naaayos doon. Huwag kang magalit, Dante. Nagtatanong lang naman ako eh. Curious lang kasi si tita kung bakit nandito sila. Pati na si Mang Kanor. tama si Sofia. Gusto lang naming malaman kung anong nangyari. May pinagtataguan ba sila? Baka may malaki silang utang na kailangang bayaran. Wala silang pambayad. Kaya nagtatago sila dito sa bahay natin. O di kaya, baka nakapatay sila. Mama, hindi ganun ang dahilan kung bakit ko sila dinala rito. May problema sila. Kaya pansamantalang dito muna sila makikitira. Huwag na kayo masyadong matanong at mag-usisa. At bakit hindi ako magtatanong? Iniwan nila ang trabaho nila sa mansyon. Kaya ako nga tinanggap ang babaeng niya na magtrabaho ron para may kasama si Mang Kanor. O ikaw, Mang Kanor. Ikaw ang tatanungin ko. Anong nangyari sa inyo at bakit kayo narito sa Maynila? Ganito kasi, ma'am. Mang Kanor, Pinadilatan ko si Mang Kanor na muntik nang magsalita. Mabuti na lang at napigilan ko siya. Hindi maaaring malaman ni na Mama ang tungkol sa nangyari sa Bicol, kundi lalabas din ang totoo tungkol kay Elena.
Mas mabuti nang wala silang alam. Samantalang sadyang nananadya sina Mama at Sofia upang inisin si Elena. Elena, saan galing suot mong damit? Mukhang mamahalin yan na. Mas bagay sa'yo yung suot mo kanina na para kang suman sa kapal ng damit mo. At saka, ano nga ulit yung kondisyon mo kung bakit gano'n ang suot mo kanina? Binilihan po ako ni Sir Dante ng mga damit. Wala po kasi ako nadalang damit dito sa Maynila. Tungkol naman po sa kondisyon ko. Nagkakasugat po kasing balat ko kapag nasisikatan ng araw. Kaya kailangan ko magsuot ng makapal na damit at protection sa mukha. Akala ko kasi ninakaw mo ang damit na yan. Kasi diba, hindi mo naman kayang bumili ng ganyan kamahal na damit. At saka yung kondisyon mo, kakaiba no? Para kang aswang, takot sa liwanag ng araw. Tita, alila lang siya. Kaya imposibleng makabili siya ng ganyang kamahal na dress. At saka, Elena, right? Hindi ba nakakahawa yung sakit mo? I mean, baka mahawa mo pa kami rito niyan. Tigilan niyo siya! Sa sinabi nila, biglang nagpantig ang tenga ko noon, Miss Ligaya. Pinahiya nila si Elena. Anong ginagawa niyo? Bakit niyo pinagsasalita ng ganyan ang bisita ko? Sa ginagawa niyo, nagmumukha kayong walang pinag-aralan. Lalo ka na, Mama. How dare you speak to your mother like Enough! that? Isa ka pa, Sofia. Kung hindi mo kayang irespeto mga bisita ko, you are free to leave. Ano ba kasing ginagawa mo rito? Hindi ba tapos na tayo? Umaasa ka pa talaga na matutuloy ang kasal natin? Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yan at ganyan mo siya ipinagtatanggol? Hindi kaya ginayuma ka niya? Kaya ganyan ka nalang kabait sa kanya? Ano bang nangyayari sa'yo, Dante? Mula na nagpunta ka sa Bicol, nag-iba ka na. Mukhang dinimonyo na ng babaeng yan ang utak mo. Halika kayo, Elena, Mang Kanor. Sa labas tayo kakain. Mang Kanor, pakitawag si Victor para ipagmaneho tayo. Ay, opo, Sir Dante. Ano? At talagang sa labas mo pa pakakainin mga hampas lupang yan? Hoy, Kanor! Subukan mong sumama sa kanila at wala ka ng trabaho sa mansyon. Ay, naku, wag po, ma'am. Wag niyo po akong tanggalin sa trabaho. Mang Kanor, huwag kang magalala. Ako ang magbibigay sa'yo ng trabaho sa oras na tanggalin ka ni Mama sa trabaho. Nababaliw ka na ba, Dante? Bakit ba ganyan mo na lang sila tulungan? Alam mo, nararamdaman ko na may nangyayaring hindi maganda. Malalaman ko rin yan. At ikaw, babae, kapag nalaman ko na ginagamit mo lang ang anak ko, pagsisisihan mo ang pag-apak mo sa bahay na ito. Imbis na pansinin, tinalikuran namin si Mama at lumabas ng bahay para sa labas na lang kami, kakain ng hapunan. Pasensya ka na kanina, Elena. Sanay silang maghamak at manlait ng kanilang kapwa, lalo na si Mama. Ako nang humihingi ng paumanhin. Hindi ako galit sa kanila, sir. Naawa ako sa kanila. Masyado silang mataas. Iniisip nilang madadala nila sa hukay ang kung ano man ang meron sila. Yun ang dahilan kung bakit ako nagpunta sa probinsya. Napapagod na ako sa ugali ni Mama at para makalimutan ang ginawang panalaglag sa akin ni Sofia sa ere. Akala ko mahal niya ako pero hindi pala. Puro kasinungalingan lang ang pinakita niya sa akin. Gusto kong pansamantala silang takasan. Hindi pala kita masisisi, sir. Pero, hindi ka ba nagsisisi na tagpunta ka sa probinsya? Kung di ka nagpunta ron, hindi ka magkakaroon ng pasan. Hindi ka pasanin para sa akin, Elena. Mula nang makilala kita, pakiramdam ko kailangan kitang protektahan. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Basta ipinapangako ko sa'yo, hindi kita pababayaan. Kasama mo ako hanggang malaman natin kung paano ka makakabalik sa pagiging tao. Nilapitan ko siya at hinawakan ng kanyang mga kamay. Ngunit may napansin ako. Elena, bakit parang lumalamig na naman ang kamay mo?
Ganyang kalamig ang kamay mo nung unang beses kitang nakita na nagpalit ka ng anyo. Nakokontrol mo naman ang pagpapalit ng anyo, di ba? Oo naman, sir. Ganito talaga ako kapag gabi. Kaya wala kang dapat ikabahala. Isa pa pala, huwag mo na akong tawaging sir. Dante na lang. Naiilang ako kapag tinatawag mo akong sir eh. Sige, sir. Dante? Good. Hindi ka pa ba matutulog? Alam mo naman na sa gabi ako gising, di ba? At sa umaga ako natutulog. O nga pala. O sige, matutulog na ako. Good night. Good night. Kinaumagahan pagising ko nakita ko si Victor na humahangos at nagmamadaling lumapit sa akin. Oh, anong problema, Victor? Bakit parang nag-aalala ka? May nakita akong patay na pusa sa may garden, sir. Wakwak ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob. Ano? Sino naman ang gagawa? Si Elena? Hindi kaya naging aswang siya kagabi at siyang pumatay sa pusa? Sigurado ako dyan, sir. Hindi ba't kumakain siya ng mga hayop? Kaya siya lang ang gagawa ng ganun sa pusa. Kung ganun, ibig sabihin nagpalit siya ng anyo kagabi. Hindi maaaring malaman ng mga tao rito sa bayan tungkol sa kanya. Yung pinapagawa ko sa'yo sa CCTV. Nagawa mo na ba? Walang dapat makaalam tungkol sa pagiging aswang ni Elena. Nagawa ko na, sir. Huwag ka mag-alala. Safe na safe si Elena habang nandito siya sa bahay. Nang sumapit ang gabi, gising na ulit si Elena. Nawala sa isip kong tanungin sa kanya ang tungkol sa natagpuang patay na pusa ni Victor na makita kong suot niya ang kulay puting dress na binili ko sa kanya. Litaw naman ang kagandahan niya at nang muli kaming nagpunta sa hapagkainan. Oh, tingnan mo tita. Ibang dress na naman ang suot niya. Lady in white naman ang peg mo ngayon, Elena. But I'm sorry. Kulang ka pa rin sa class, iha. Mama? Oops! Joke lang, anak. Nga pala, bakit buong maghapon ka namin hindi nakita, iha? Mukhang nagkukulong ka lang sa kwarto. Para hindi naman nakakahiya sa amin. Maaari kang tumulong sa mga muchacha sa mga gawaing bahay. Tutal, isa ka namang kasambahay sa mansyon sa probinsya, di ba? Wala siyang gagawin na kahit ano rito, Mama. Silang dalawa ni Mang Kanor. Mga bisita ko sila rito. Kung gusto nyo na wag akong mawalan ng gana sa pagkain, huwag nyo silang pakikialaman. Hindi ko alam kung bakit mo ginagawa ito, Dante. Pero sige, pagbibigyan kita sa ngayon. Baka sabihin mo masama akong tao. Elena, kumusta naman ang unang gabi mo rito sa bahay? Nakatulog ka ba ng maigi, iha? Maayos naman po ang tulog ko. Siguro po hindi lang ako sanay sa malambot na higaan. Nasanay po ako mahiga sa papag eh. Tsaka tuwing umaga, hindi po talaga ako lumalabas. Kahit po sa mansyon sa probinsya, tuwing gabi lang po ako nagsisilbi dahil sa kalagayan ko. Hindi po ba't nasabi naman sa inyo ni Mang Kanor ang sitwasyon ko, ma'am? Ay, sinabi ko na po sa inyo, ma'am, ang tungkol kay Elena. At pumayag naman po kayo. Nakalimutan ko eh. Bakit ba? Well, wala naman akong pakialam kung anong kondisyon meron ng babaeng yan. Maganda nga na hindi kayo pakalat-kalat dito sa bahay para hindi kami naaalibadbaran sa inyo. By the way, Dante, bukas ng gabi ang party dito sa bahay. Pupunta mga kumari ko at mga kaibigan natin sa negosyo. Huwag kang mawawala. Bahala kayo, Mama. Party nyo naman yan eh. Dante, ikaw ang escort ko bukas ng gabi ha. Kailangan na makita ng mga tao na tayo pa rin. Hindi. Bakit? Tayo pa ba? Humanap ka ng ibang escort mo. Pero Dante... Hindi ko na kailangan mag-pretend na tayo sa Fia. Dahil ang totoo, wala nang tayo mula nang tanggihan mo akong pakasalan. Nakita ko ang mukha ni Sofia na napahiya sa sinabi ko. Maya-maya humirit na naman si Mama. Ayoko na lalabas kayo mamayang gabi, ha? Kanor? At ikaw, Elena.
Doon lang kayo sa mga kwarto ninyo. Baka makita kayo ng mga bisita at akalain pa na bahay ampunan itong bahay namin. Ay hindi mama. Kung aaten ako mamaya, aaten din sila. Si Elena ang partner ko sa party mamaya. What? Nahihibang ka na ba, iho? Bakit ang muchachang yan ang gagawin mong partner mamaya? Dapat si Sofia ang kasama mo dahil siya ang mas nababagay sa'yo at hindi ang probinsyanang yan. Ano na lang sasabihin ng mga tao kung ang babae niyan ang isasama mo sa party, Dante? Sasabihan ka nilang cheap. Dante, bakit ako? Hindi ako sanay sa mga ganyang party. Aba! At bakit Dante na lang ang tawag mo sa anak ko? Babae ka? Anong ibig sabihin nito? Ako ang nagsabi sa kanya na tawagin na lang akong Dante. Anong masama ron? Amo ka niya! At isa lamang siyang hamak na alila! Dapat siyang lumugar, iho! Nababaliw ka na talaga, Dante. Huwag mong sabihin na may gusto ka sa babae niyan. My gosh! Ang laking insulto sa akin. Ipagpapalit mo na nga lang ako sa ibang babae? Sa muchacha pa? Wala kang taste. At ikaw naman babae. Pera lang naman ang habol mo kay Dante, di ba? Dumidikat ka lang naman sa kanya dahil alam mo na bilyonaryo siya. Wala po akong iniisip na ganyan, ma'am. Sinungaling! Tumigil ka, Sofia. Hindi namin kailangan magpaliwanag sa inyo. Basta si Elena ang partner ko bukas ng gabi. Tapos ng usapang to. Tingnan natin kung paano mapapahiya sa oras na ibalandra mo ang babae yan sa party. Buisit! Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan! Naku, sir. Huwag niyo na pong isama si Elena. Narinig ko naman ang sinabi ng mama niyo at ni Ma'am Sofia. Kaya nga, Dante, huwag mo na ako isali dyan. At saka nahihiya ako eh. Hindi ako bagay sa mga ganyang party. Akong bahala sa'yo. Wala kang dapat ikahiya dahil maganda ka, Elena. Ikaw ang magiging pinakamagandang babae sa gabing yun. Alas 10 ng gabi nakita ni Sofia si Elena na pumasok sa kwarto ko. May dala itong baso ng gatas. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto. I knew it. Sinisimula na niyang akitin si Dante. Let's see what you're really doing, you little witch. Samantala sa kwarto ko, Inumin mo ito, Dante, para masarap ang tulog mo. Salamat, Elena. Hindi mo na dapat gawin to. Gusto ko, kahit man lang dyan makabawi ako sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi mo kailangan bumawi. Dahil gusto ko ang ginagawa ko. Sige, iwan mo na to rito. At bumalik ka na sa kwarto mo. Dinalhan kita ng mga libro para hindi ka mainip. Maraming salamat, Dante. Hindi ko siguro alam kung anong gagawin ko kung wala ka. Alam kong may tinatago kang babae ka. Kapag nakuha ko ang resulta mula sa investigador na inupahan ko para alamin ang tungkol sa'yo at may nalaman ako, humanda ka talaga sa akin. Ambisyosa ka. nang lumabas si Elena sa kwarto ko imbis na pumasok sa sarili niyang kwarto, dumiretso siya sa balkonahe. Maya-maya, Nagugutom ako. Hindi ako nabubusog sa pagkain ng normal na tao. Hinahanap-hanap kong saliung laman ng hayop. Kailangan ko maghanap ng hayop sa labas upang mapawi ang aking pagkagutom. ang hindi alam ni Elena ay nakabantay sa kanya si Sofia na nagtatago sa likod ng istante. Kitang-kita ni Sofia na nagbago ng anyo si Elena. Isang malaking itim na ibon. Lumipad si Elena upang maghanap ng pagkain. Halos manigas naman si Sofia sa kanyang natuklasan. Oh my God! Ano yun? Si Elena naging malaking ibon? Sabi ko na may sikretong babae yun. May sadimonyo siya. Dapat malaman nito ni tita. Nagmamadaling pinuntahan ni Sofia si Mama sa kwarto at isinumbong ang kanyang nakita. Talaga? Totoo bang sinasabi mo, Sofia? Kitang-kita ko, tita. Naging malaking itim na ibon si Elena at lumipad palayo. May sa maligno ang babaeng yon. Tapos nilalandi niya pa si Dante. Hindi pwede na mapunta sa malignong yun si Dante, tita. Oh my God! Nagpatuloy si Dante ng maligno sa pamamahay ko? Hindi ko palalampasin to.
Hindi ko hahayaan na sa ganong klaseng babae mapunta ang anak ko. Eh anong gagawin natin, tita? Hindi natin basta pwedeng sabihin kay Dante ang nalaman ko. Siguradong hindi niya tayo pakikinggan. Dahil mukhang nagkakagusto niya siya sa babaeng impakta na yun. May plano ako, Iha. Bukas ng gabi, sa party, doon natin siya huhubaran ng maskara. Nang sumapit ang gabi ng party, napapayag ko rin si Elena na maging partner ko. Nang makita ko ang suot niyang itim na damit, mas lalo akong humanga sa kanya. Napakaganda niya talaga. Bagay na bagay sa iyong damit mo, Elena. Bumagay sa kagandahan mo. Salamat, Dante. Ang totoo, hindi naman ako sanay na magsuot ng ganitong kagandang damit eh. Mas bagay sa yung ganyang klaseng damit, Elena. Mas lumulutang ang ganda mo. Ikaw nga ang pinakamaganda rito eh. Kahit kay Ma'am Sofia, mas maganda ka pa sa kanya. Napakaganda mo, Elena, Iha. Tama sila. Mas bagay sa iyo ang suot mo kaysa sa palagi kang nakabalot ng makapal na damit. Alam niyo naman ang dahilan kung bakit, di ba? Kung hindi lang gabi ngayon, hindi ako magsusuot ng ganito. Oh, Elena! Napakaganda ng black dress mo. Bagay na bagay sa iyo at sa pagkatao mo. In fairness, mukha naman palang tao ang pinilit mo sa akin, Dante. Hindi na nakakahiya. Kung nandito kayo para lang mangasar at pahiyain si Elena, itigil nyo na yan. Ayaw nyo naman sigurong sabihin ko sa lahat ng tao rito na ang babaeng pakakasalan ko ay walang iba kundi si Elena. Ano? What? Wag na wag mong gagawin yan, Dante. Utang na loob, iho! Huwag mong dudungisan ng pangalan natin. Kung ayaw nyo madungisan ng pangalan natin, tigilan nyo si Elena. Tuluyan ka ng naloko ng babaeng yan, Dante. Hindi mo pa siya kilala. Hindi mo pa alam kung ano ang totoo niyang pagkatao. Nagpapalinlang ka sa babaeng yan, anak. Gumising ka nga! Nasa ganoong kaming tagpo nang biglang tumunog ang cellphone ko. Si SPO4 Ramos ang tumatawag. Kaya sinagot ko yon. Hello, sir? Alam ko na kung anong lunas sa pagiging aswang ni Elena. Ano, sir? Gusto kong sabihin sa inyo ng personal. Kaya nga papunta na ako sa inyo ngayon. Nasa biyahe na ako. Nga pala, may kasama ako na makakatulong sa atin. Ibinigay mo naman sa akin ang address ng bahay ninyo. Kaya madali ko kayo mahahanap. Talaga, sir? Magandang balita yan. Sige, sir. Mag-iingat kayo sa biyahe. Hihintayin namin kayo. Nang ibaba ko ang cellphone, nakita ko na seryoso silang lahat na nakatingin sa akin, Miss Ligaya. Sino yung tumawag, sir? Si SPO4 Ramos. Ang sabi niya alam niya ng lunas para kay Elena. Talaga? Alam na niya kung anong makakapagpagaling kay Elena. Totoo ba, Dante? Nahanap niya ng sagot. Oo, Elena. Sa katunayan, papunta na siya rito at may kasama raw siya na makakatulong sa atin. At ano naman yung pinag-uusapan nyo, anak? Bakit ayaw nyo kaming isali? Mamaya na namin sasabihin sa iyo, Mama. Kapag dumating ng iba kong bisita. Ano? Mga bisita na naman? Baka mga buwisita rin yan tulad ng babae niya na may madilim na sikreto. Anong pinagsasabi mo, Sofia? Sofia, huwag kang magpadalos-dalos. Ano ka ba? Hindi, tita. Hindi na ako makapaghintay na sabihin sa lahat ng tao rito ang totoong pagkatao ng babaeng yan. Pwede ba, Sofia? Kung Peter ka at gumagawa ka lang ng eksena, itigil mo na yan. Kasi ikaw lang ang nagmumukhang tanga at kahiya-hiya. At ikaw, Dante, hanggang kailan ka magpapautos sa babaeng yan na may samaligno? Sofia, hindi mo naiintindihan. Ipapaliwanag namin sa iyo mamaya kapag dumating na yung tutulong sa akin. Tumigil ka! Hindi mo na kami maluloko. Ngayong gabi, malalaman niyo kung ano ang totoong pagkatao ng babaeng ito na kinahuhumalingan ni Dante na ex-boyfriend ko! Nakita namin na may inilabas siyang supot at may kinuha roon.
Pagkatapos ay isinaboy niya iyon kay Elena. Ano ito? Asin! Halimaw ang babaeng yan! Halimaw yan! Nakita ko siya na naging malaking ibon na kulay itim! Elena, hindi mo alam kung anong ginawa mo, Sofia! Elena, Iha, hindi nyo dapat ginawa yan sa kanya. Dante, anak! Layuan mo ang babaeng yan! May sedemonyo raw yan, sabi ni Sofia! Kahit namimilipit sa sakit dahil sa isinaboy na asin, nagawa pa rin tumakbo ni Elena palabas ng bahay. Elena! Saan ka pupunta? Elena! Kailangan kong lumayo dyan, Dante. Dahil sa asin, lumalabas ang totoo kong anyo. Sabi ni, may kakaiba sa babaeng yan? Halimaw yan! Halimaw! Manahimik ka, Sofia! Mas halimaw ang ugali mo kaysa sa kanya. Tama lang na umayaw ka sa kasal natin. Dahil hindi ko maaatim na magkaroon ng asawa na tulad mo. Victor, Mangkanor, sundan natin si Elena. Bumalik ka rito, Dante! Huwag mong sundan ang halimaw na yan! Dante, anak! Bumalik ka rito! Nagmamadali naman naming sinundan si Elena. Nakita namin na tumatakbo siya palabas ng subdivision, na biglang may naramdaman kaming kakaiba. Biglang umihip ang malakas na hangin sa paligid. Nakarinig kami ng alulong ng mga aso. Kakaiba ang alulong na yun. Iyon ang alulong na narinig ko noon sa probinsya. Sandali, ang alulong na yon. Narinig ko na yon. Masama ang kutob ko. Hindi maaari. Tingnan ninyo, mga asong itim. May paparating na mga asong itim. Mga aswang yan. Ano? Paano nila nasundan tayo dito? Nagulat kami nang biglang nagsalita ang isa sa mga asong itim. Ang akala niyo siguro, hindi namin kayo masusundan, ano? Matalas ang pangamoy namin, mga aswang. Ganda! Hayop ka. Hindi ko akalain na babalik ka pa, demonya ka. Hindi ba't sinabi ko na babalik ako? Nababalik kami. Nasaan si Elena? Hindi nyo makukuha si Elena. Hindi nyo siya nakuha noon. Mas lalong hindi nyo siya makukuha ngayon. Matapang ka talaga, lalaki. Tingnan ko lang kung ganyan ka pa rin katapang kapag nakaharap mo na ulit ang pinuno. Maya-maya lumitaw ang isa pang asong itim na mas malaki kesa sa mga naunang dumating. Oh, nandito na pala siya. Kumusta? Nagkita-kita ulit tayo. Ang pinuno ng mga aswang, sir! Badong! Walang hiya ka! Bumalik ka pa talagang hayop ka! Ang sabi ko noon, hindi pa tayo tapos, di ba? Ngayong gabi ang pagiganti ng mga aswang. At ngayong gabi rin, nakatakdang umanib sa amin si Elena. Nasaan ang babaeng yon? Ibigay ninyo sa amin. Hindi nyo siya makukuha. Magkakamatayan muna tayo! Bakit ganyan mo na lang siya ipagtanggol, lalaki? Huwag mong sabihin na nai-inlove ka na sa aswang na yun. Ang sweet naman. Hoy! Huwag mong pagtawanan ng amo ko! Huwag mong pagsalitaan ng ganyan ang pinuno. Isa kang lapastangan. Dante, anak! Bumalik ka na sa bahay! Hayaan mo ng babaeng yun, Dante! Bumalik ka na sa... mga asong itim! Anong ginagawa ng mga yan dito? Mga pagkain. Hindi naman namin nilasahan na bukod sa inyo, may iba pang pagkain. Nagsasalita yung aso! Dante, mga impacto yan! Oh, Diyos ko! Umalis na tayo rito! Hindi ordinaryong aso ang mga yan! Mama! Sofia, takbo! Bumalik na kayo sa bahay! Bilisan nyo! Pagbabayaran ninyo ang pangingialam ninyo! Biglang nagbago ang anyo ng mga asong itim. Nag-anyong aswang silang lahat at nakahanda ng sumugod sa amin. Bilisan ninyo! Bumalik na kayo sa bahay! Sir Dante, bilisan mo! Paano si Elena? Ako nang bahala sa kanya, Mangkanor.
Sumama na kayo sa kanila sa pagbalik sa bahay. Victor, samahan mo sila! Opo, sir! Saan ka pupunta, babae? Bitiwan mo ako, aswang! Nakita kong nakalayo na sina Victor at Mang Kanor ngunit naabutan ni Aling Gunda si Sofia. Sinabunutan nito ang buhok niya bago sinakmal sa leeg. Sofia! Sofia! Hayop kang aswang ka! Nakita ko kung paano pinatay ng aswang na si Aling Gunda si Sofia. Pagkatapos nitong sakmalin ang leeg ni Sofia, dinukot nito ang puso at mga laman loob niya at kinain. Nang pagsawaan ni Aling Gunda ang katawan ni Sofia, ang mga kasama naman nitong aswang ang lumantak dito. Wala akong nagawa sa mga oras na yon. Hindi ko man lang naipagtanggol ang ex ko. Maya-maya ay si Mama naman ang narinig kong sumisigaw. Wag! Huwag mo akong papatayin! Mama! Bitawan mo mama ko! Hayop ka! Ikaw pala ang ina ng pakialamerong lalaking yan? Wag! Maawa ka sa akin! Patayin mo na silang lahat! Huwag lang ako! Please! Huwag lang ako! Mama! Anong ibig mong sabihin? Tama bang narinig ko? Gusto mong patayin ko silang lahat? Pati ang anak mo? Huwag lang ikaw ang papatayin ko. Oo! Dahil hindi ko naman totoong anak yan eh! Anak lang yan ng asawa ko sa ibang babae! Kaya okay lang sa akin ang mamatay yan! Patawarin mo ako, Dante! Mas mahal ko ang buhay ko kaysa sa ano pa man! Bigla ako nanlumo sa narinig ko, Miss Ligaya. Hindi ko kailanman inaasahan na sasabihin iyon ni Mama. Oo, nagkakaroon kami ng hindi pagkakaunawaan pero hindi ko akalain na gugustuhin niya ako mamatay. Para lang sa kaligtasan niya. At higit sa lahat ang katotohanan na hindi niya pala ako tunay na anak. Kaya pala nung bata pa ako, wala kang pakialam sa akin. At hanggang ngayon ginagawa mo akong tau-tauhan at makinang disusi sa lahat ng gusto mo. Kaya pala wala kang pakialam sa nararamdaman ko. Kung napapagod ba ako, nalulungkot ba ako, nasasaktan ba ako, yun ay dahil hindi mo pala ako anak. Ngayon alam ko na kung bakit. Hindi na pala ako dapat magtaka. Hindi kita anak. Anak ka ng papa mo sa una niyang asawa. Namatay siya sa panganganak sa'yo. At ako naman ang kabit ng papa mo. Ang ginawa niya nang mamatay ang mama mo ay agad niya akong pinakasalan at sinabi niya sa akin na ituring din kita na parang anak. Ngunit kahit anong gawin ko, hindi ko masikmura na maging anak ka. Pinilit lang ako ng iyong papatanggapin ka at ituring na sarili kong anak dahil ayokong magalit siya sa akin at hiwalayan ako. Pero ngayon, pasensyahan na lang tayo. Gusto ko pang mabuhay at pamahalaan ang kumpanya ng iyong papa! Kahit kailan, napakamakasarili mo. Sana pala pinampon niyo na lang ako. Baka napabuti pa ako kaysa tinanggap niyo ako. Pero huwad naman palang pinapakita yung concern sa akin. Wala kayong pinagkaiba sa mga aswang. Mas masahol pa kayo sa kanila! Wala na akong pakialam sa sinasabi mo. Sige, aswang! Parang awa mo na. Huwag mo akong papatayin! Nakikiusap ako sa'yo. Bilang handog, patayin at kainin mo na lang ang lalaking yan. Kapag nawala yan sa landas ko, akin na ang kumpanya. Wala na akong kahati sa lahat ng naiwan ng asawa ko! Ay kakala mo pa ay susundin kita? Nagkakamali ka, babae! Mas lalo kitang gustong patayin dahil meron kang maitim na puso. Masama ang budhi mo. Yan ang gusto ko. Naglalabay ako dyan. Yung masasama ang budhi. Mas lalo akong nagiging malakas kapag nakakain ako ng pusong makasalanan. Nanlaki ang aking mga mata nang biglang dukutin ng aswang na si Badong ang dibdib ni Mama. Mula roon ay kinuha niya ang puso nito at agad na kinain. Pagkatapos kainin ng puso, winakwak nito ang tiyan ni Mama at kinain ang mga laman loob. Walang itinira si Badong. Lahat ng maaaring niyang kainin ay kinain niya. Napakasarap ng puso at mga labang loob ng iyong walang kwentang ina. Nararapat lamang sa kanya ang ganyang uri ng kamatayan.
Dahil masama siyang tao. Walang hiya ka! Demonyo! Napakahayop mo! Huwag mong sabihin na naaawa ka pa sa babaeng ito. Patapos niyang sabihin na mas gugustuhin niyang mamatay kaysa siya ang mamatay. Isa kang hangal! Oo, masama siyang tao. Pero itinuring ko pa rin siyang ina kahit hindi niya ako minahal bilang anak. Hindi pa rin siya nararapat na mamatay ng ganyan. Kung ganun, hangal ka talaga. Nararapat lamang na mamatay ka na rin. At kapag napatay na kita, wala nang hahadlang sa pagkuha ko kay Elena. Akmang susugurin ako ng aswang nang may marinig akong pamilyar na boses. Mga wala talaga kayong kadala-dala, ano? Hanggang dito ba naman? Sinundan niyo pa sila? Ikaw na naman. Pakialam merong pulis na manunugis. Wow! SPO4 Ramos! Ako nga. Nagpunta kami ng kasama ko sa bahay ninyo. Nadatnan namin doon sina Victor at Mang Kanor. Ayon sa kanila, naiwan daw kayo rito dahil sa mga aswang. Kaya nagmadali akong pumunta rito. Isa kang pakialamero. Pagsisisihan mo ang pagpunta mo rito. Gunda! Mga kasama, kayo na ang bahala sa isang yan. At ako naman ang bahala sa lalaking ito! Kunin mo itong patalim na ito! Makakatulong ito sa iyo sa laban mo sa halimaw na yan! Ibinato sa akin ni SPO4 Ramos ang 20-tadong patalim na ginamit niya noon kay Aling Gunda bago niya harapin ang mga aswang. Dali-dali siyang sinugod ng mga ito. Ngunit bago pa man makalapit ang mga halimaw, pinaputokan na sila ni SPO4 Ramos gamit ang hawak niyang baril. Tumagos sa dibdib ng mga aswang ang mga bala na gawa sa pila. Isa-isa silang bumulagta at nawalan ng buhay hanggang si Aling Gunda na lang ang natira. Samantala kami naman ni Badong ang magtutuos. Sa akala mo ba ay mapapatay mo ko sa pamamagitan lang yan? Bakit hindi ka lumapit na malaman mo? Hinahabol mo talaga ako? Sige, para magkaalaman na. Umanda ka sa akin. Bago kita kainin, dudurugin ko muna ang lahat ng buto mo sa katawan! Sinugod ako ni Badong gamit ang matutulis niyang kuko. Nasugatan niya ako sa braso. Ngunit hindi ko hinayaan na hindi ako makaganti. Kaya nagawa ko siyang masaksak sa balikat gamit ang hawak kong patalim. Akala mo siguro, hindi ko magagawa na masugatan ka, no? Naisahan kita! Samantala, galit na galit si Aling Gunda sa ginawang pagpatay ni SPO4 Ramos sa kanyang mga kasamang aswang. Akmang susugurin niya muli ang pulis nang paputukan siya nito sa dibdib na tumagos hanggang sa kanyang puso. Naisan mo ko. Matatahimik ng mga tao. Wala ng mga aswang na manggagambala sa kanila. Kung akala mo'y naubos mo na kami, nagkakamali ka, manunugis. Marami pa kaming kalahi na nakahandang magasik ng lagim. Huwag kang mag-alala. Hindi rin ako titigil hanggat hindi ko sila nalilipol at napapatay lahat. Pinaputokan ni SPO4 Ramos sa ulo ang aswang na tuluyang tumapos sa buhay nito. Samantala mabilis na kabawi si Badong gamit ang kanyang kakaibang bilis. Buong lakas niya akong sinipas sa tiyan kaya napasubsob ako sa lupa at nabitawan ang hawak kong patalim. Doon siya nakakuha ng pagkakataon upang kubabawan ako at sakalin ng mahigpit. Hayop ka, Badong! Nagdasal ka na dahil isusunod na kita sa walang kwenta mong ina. Akmang sasakmalin na niya ako sa lieg nang biglang napahiyaw ang aswang nang tumagos sa kanyang dibdib ang isang kamay na may mahaba at matutulis na kuko. Ay, sinong? Elena! Nagbalik ka! Katapusan na ng kasamaan mo, Chubadong. Napagbayad din kita sa pagkamatay ng mga magulang ko! Matapos dukutin ni Elena ang puso ni Badong, dinurog niya ito. Bumagsak ang katawan ng aswang sa lupa. Wala nang buhay. Maya-maya ay nangihina rin bumagsak si Elena. Mabuti na lang at nasalo ko siya. Bumalik na rin siya sa kanyang anyong tao.
Saan ka ba kasi nagpunta? Bakit nangihina ka? Lumayo ako dahil tuluyan na ako nag-anyong aswang. Nakaramdam ako ng pagkagutom. Kaya naghanap ako ng hayop na maaari kong kainin kanina. Nang pabalik na ako, nakita kitang inaatake ni Chobatong. Kaya tinapos ko ng buhay niya para hindi na siya makapanggambala pa. Sa wakas, naipagiganti ko na mga magulang ko. At nakaganti na rin ako sa ginawa niyang pagsumpa sa akin. Nang umalis ka, dumating ang grupo nila. At gusto ko na naman nilang makuha. Pero teka, bakit nangihina ka, Elena? Nangihina siya dahil sa ginawa niyang pagpatay sa pinuno ng mga aswang. Kapag ang isinumpang aswang ay napatay ang aswang na nagsumpa sa kanya, makakaramdam siya ng panghihina. Ngunit hindi rin ito magtatagal at babalik din ang kanyang lakas bilang aswang. Ngunit ngayong gabi, magtatapos na ang paghihirap mo, Elena. Dahil maaari kang bumalik sa pagiging tao sa tulong ng kaibigan kong albularya na si Aling Marta. Tutulungan ka niya. Narinig mo yun, Elena? Magiging normal na tao ka na ulit. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa iyo at sa kasama mong albularya, SPO4 Ramos. Bumalik na tayo sa bahay ninyo. Naroon ang albularya. Sa aming pagbalik sa bahay, wala na roon ang mga bisita ni Mama. Ang nadatnan na lang namin ay sina Victor, Mang Kanor at ang albularya. Dali-daling pinahiga ng albularya sa Elena sa kama at isinagawa ang ritual. Sa liwanag nagkadila at sa usok ng insenso, pinapawi at tinataboy ko ang anumang makapangyarihang sumpa. Kung ikaw ba ay naligaw sa dilim ng gabi at ang anumang kasamaan ay itinanim sa iyong dugo na hindi nararapat sa iyo, ngayon ay pinapawi ko ito. Ngayon ay binubura ko ito sa paghala ng hangin, ng lupa at ng dalisay na tubig. Bumalik ka sa iyong dating anyo, sa pusong hindi pinabugaran ng lagim. Sumpa, lumayas ka! Dilim, umalis ka sa katawan at kaluluwa. Luminaw at maging malaya ka nawa. 3 beses na inusal ng albularya ang dasal na yon. Pagkatapos kumuha siya ng patalim at hiniwa ang tiyan ni Elena. Ngunit laking pagtataka namin nang walang kahit kaunting dugo na lumabas mula sa sugat. Maya-maya may ipinahid na likidong kulay berde ang albularya sa sugat na kanyang nilikha sa tiyan ni Elena. Bakit walang dugo na lumabas sa tiyan niya? Ang galing! Parang magic! Wala man lang lumabas na dugo sa sugat niya. Ang sugat na nakita ninyo ay hindi tunay na hiwa sa laman. Isa lamang itong ritual na ilusyon. Epekto ng pinaghalong herbal na pampamanhin at nagtamula sa puno ng balite na ipinahid ko sa kanya bago pa ang seremonya. Pinapabagal nito ang pagdaloy ng dugo at nagiging sanhi ng pansamantalang pamumuo sa ibabaw ng balat. Kaya't mukhang mulang dugo na lumalabas. Ang berdeng likido naman ay isang herbal na antiseptic na ginagamit upang linisin at tapusin ang ritual ng paglilinis. Ano nang mangyayari kay Elena? Maya-maya, ilalabas ng katawan niya ang sumpa ng aswang sa anyong likido. Kapag nalabas na niya ito, mawawala na ang magiging aswang niya at babalik na siya sa normal. Kung gano'n, Aling Marta, ibig mong sabihin ay ligtas na siya at wala ng pagiging aswang niya. Oo, ngunit kailangan muna niyang mailabas ang sumpa ng aswang na nasa loob ng kanyang katawan. Maya-maya ay isinuka na ni Elena ang kulay itim at malapot na likido. Ayan, inilalabas na niya ang sumpa ng aswang. Sige, ilabas mong lahat, Elena. Isuka mo lang lahat. Makalipas ang ilang linggo,
Masaya ako para sa iyo, Elena. Nakakalabas ka na tuwing umaga at hindi na rin nagsusugat ang balat mo kapag nasisinaga ng sikat ng araw. Oo nga eh. Malaki yung pasasalamat ko kay SPO4 Ramos at kay Ali Marta. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makakabalik sa dati. Hindi ko na kailangan magsuot ng makakapal na damit, face mask o sunglasses. Hindi na rin ako nakakaramdam ng matinding pagnanasa sa laman ng hayop. Nagpapasalamat din ako kay Victor, kay Mang Kanor, at sa iyo, Dante. Oh, bakit pati ako? Wala naman akong masyadong nagawa. Nakakahiya nga sa iyo eh. Malaki na itulong mo sa akin, Dante. Binigyan mo ako ng lakas ng loob at pag-asa ng mga panahong akala ko wala nang lunas ang nangyayari sa akin. Kung wala ka, baka matagal na akong sumuko. Nung una pa lang kitang nakita, hindi ko alam kung bakit curious at concerned ako sa iyo. Pero ngayon alam ko ng sagot. Mahal kita, Elena. Minahal kita kahit nung aswang ka pa. At ngayon na bumalik ka na sa normal, minamahal pa rin kita. May pag-asa ba ako sa puso mo? Bakit naman hindi? Wala kang ibang ipinakita at pinaramdam sa akin kundi kabutihan, Dante. At aminin ko, sa mga araw na nanatili ako sa bahay niyo, natutunan na kitang mahalin. Mahal din kita, Dante. Talaga? Mahal mo rin ako? Hindi ka naman mahirap mahalin, Dante. Mabuti kang tao. Kaya, bakit hindi kita bibigyan ng pagkakataon? Salamat, Elena. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng pagkakataong mahalin ka. Pangako, hindi ka magsisisi na minahal mo rin ako. Tagumpay ang ritual na isinagawa ng kaibigang albularyo na SPO4 Ramos. Umalik sa pagiging normal na tao si Elena at tuluyan nang nawala ang sumpa ng aswang. Mula noon, wala na ring aswang na nanggambala sa amin. Matapos ang mga pangyayari, bumalik sa probinsya sina Mang Kanor at SPO4 Ramos. Sinabihan ko si Mang Kanor na manatili na lamang sa aking bahay, ngunit sinabi niya na hinahanap-hanap niya ang buhay at mga ginagawa niya sa mansyon ni Lolo. Kaya bumalik siya sa pagiging tagapangalaga roon. Si SPO4 Ramos naman ay pinagpatuloy ang kanyang paghahunting sa mga aswang upang maprotektahan ang baryo. Si Victor ay nanatili bilang aking personal driver at bodyguard. Nais pa nga sana niya magbitiw sa tungkulin dahil hindi niya ako nagawang ipagtanggol nang bumalik ang mga aswang. Ngunit sinabi ko sa kanya na mas mahalaga sa akin ang kanyang katapatan at ang aming pagkakaibigan. Kaya't hindi ko siya pinayagang umalis. Napatawad ko na rin sina Mama at Sofia sa lahat ng kanilang nagawang kasalanan sa akin. Naway payapa na sila kung nasaan man sila ngayon. Makalipas ang 3 taon, nagpakasal kami ni Elena at dinagdagal ay biniyaan kami ng 2 anak. Dito ko na po tinatapos ang aking kwento, Miss Ligaya. Para sa mga tagapakinig, kung kayo ang nasa katayuan ko, kaya niyo bang magpatawad ng tulad ng ginawa ko kay Mama? I-comment niyo na lang ang inyong mga sagot sa comment section. Muli, ako po si Dante at ito ang aking kwento. Hello, Dante. Sadyang mapaglaro talaga ang tadhana na pinagtagpo kayo ni Elena sa isang magulong pagkakataon. Ngunit ang pagkakalapit ninyong dalawa ang nagdala sa inyo sa isang mas magandang kinabukasan. Iniadya ng tadhana na hindi matuloy ang kasal ninyo ni Sofia dahil ipinakilala ka nito sa tamang tao na magbibigay sa iyo ng wagas at buong pagmamahal. Hindi ka man minahal at itinuring na tunay na anak ng kinagisnan mong ina, ibinigay naman sa iyo si Elena na siyang pumuno sa lahat ng kakulangan sa iyong puso. Nagbigay ng pag-aaruga, pag-unawa at pag-ibig na matagal mong hinintay sa piling niya. Natagpuan mo ang tahanang hindi lamang isang lugar, kundi isang tao na tunay na nagmamahal sa iyo ng buong puso. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan, Dante. Hangad ko ang inyong kaligayahan kasama ang babaeng pinakamamahal mo ngayon, si Elena. Bago ako magpaalam, gusto ko lang mag-iwan ng paalala sa inyong lahat na kung makakita kayo ng ibang channel na nagre-re-upload o gumagamit ng aming content ng walang pahintulot, huwag po natin itong suportahan, sa halip paki-report po ito upang maprotektahan namin ang aming mga orihinal na kwento. Narito po ang opisyal na listahan ng aming mga lehitimong channel: Kwentong Takip Silim, Sityo Pangil, Sityo Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confession, Aswang Radio, Miss Amy Aswang Love Stories, at ang ating pinakabagong channel,
Miss and Mr. Love, Tagalog Love Story. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta. Muli, ako ang inyong lingkod, Miss Ligaya. Isang magandang araw po sa inyong lahat.